viewers. Hello. Hello sa train. 4 viewers hello. Kasi Nono. Ganda ng brother. Ganda nga brother. Kumusta kayo? Okay man. At bukas na yung opera. Si Nono, shoutout kay Nono Rigaspe. Ganda nga pa. Good evening po. Inyong dalawa idol, sabi ni ate sister Si Crystal Ann. Crystal Ann. Hello po ate Crystal Ann. Lapit-lapit. Sana okay lang kami. Lagi kayong okay. Hirap po. Para sakto. Pero mo. Okay ka rin. Okay na okay ka rin. Like and share po tayo. Nice free tayo. Yes. Thank you. Thank you. Nono the Great. Thank you sa friend. Ba't gumagalaw? Ginagalaw mo? Pa. BTS tayo, BTS. Hello ate. Si Ate Sarah. Hello, Ate Sarah. Hello ate Sarah. Kamusta kayo? Sabi ni ate Sarah. Tapos na tapos. At sa fasting. Yes. Tapos na. Kaninang tinasimula. Tapos na yung kain niya. pa lang. Saktong tin. Yung simula. Pero kumain ako ng madami. Tapos alas 6. Bago ka Kaya mo yan. Kaya yan. May laban. Kailangan natin palakasin. It goes to 6. Pray ako for your laban ko punta sa inyo. Magchichika tayo. Tungkol Tungkol sa sa tikoy. tikoy. Sige. Sige. Tungkol sa tikoy. Si Kuya Boy. Thank Kumusta you, Kuya Kuya Born? Born. Ikaw ang kumusta Kuya Born? Kumusta ang buhay? Kumusta ang kalusugan mo Kuya Boy? Kumusta buhay ng mataas ang Kuya dugo? Boy, huwag mo siyang isipin. Let's Huwag move mo siyang forward. isipin. Magdadala din ako ng tikoy. Pala. Tikoy pala. Kuya Boy, kumusta? Ako. Sabi niya. Ate. Si Sarah. Kumusta ang At viewers, kalusugan? hello po. Kakauwi lang galing ER. Galing ER. Pahinga ka Kuya. Pahinga lang Kuya Boy. Tubig. 9 viewers. Huwag ma-stress. Sino kaya yung sasama sa akin magtanong? Nanagaan lang yun. Oo. Tsaka makinig muna Kuya Bern. Makinig muna sa mga wag munang makulit. Huwag ka nang makulit. Iwas stress. Makinig ka muna sa
payo Payo. ng iyong mga kasama sa bahay, mga kaibigan, pamilya, saka doktor. Bumagsak dugo ko dahil sa gamot. Ah, 7-8. Oh, bumaba. Grabe. baka sa sobrang, Ba't bumaba naman ang gusto? baka yung ano, gamot na Benji binigay sa Ergaspi, Kuya Buwan. Good evening po. O diba tama ako sa gamot yun? Hintayin mo muna yung gamot. Tita and Benji. Bakit may tita na? Kita yung tawag mo. Ayun na. Kay Alisara? Ate Sara. Si ano yan, Kuya Bern, yung Benji. Si ano yan, Sino no? ano, Hindi kaya Joel. laki ka Jewel. Hindi yan si Kuya Bakit Benji. bumagsak sa gamot? Bakit Bumaba kasi sobrahan naman. masubrahan naman sa baba? Parang yung low blood, parang high blood ka rin yan. Ano ba inano natin sa Ayan. Tita and Benji. Sim ang nararamdaman ng Low blood at high blood. Kaya nga, Ah, parang roller coaster. BP ko. Ah, Oo nga. bakit ganun? Grabe. Dapat balance. Bakit naging roller coaster? Baka sa tinitake mong ano gamot kuya. Kaya? No. No. Mas matindi low blood ng Ibang klase. Hindi ko pa alam. Yun nga, mas maano yan eh. Mas Ano? malala yan. Manghihina ka tapos hindi ka makakalakad yan kuya bro. Kaya ako talaga pag ano, Parang masakit yung katawan mo. nakaramdam ako ng hilo. Ako lang naman kasi pineapple eh. Pero pag nahilo ko, dito agad ako umiinom ng pineapple. Kailangan ko naman ipag-BP. Kasi mahirap na kung low blood. Baka madisgrasya tayo. Kailan bago mag-inom, BP muna. Twelve viewers alone. May low blood sa amin, ganyan, hindi nakalakad eh. Yung nanghina talaga yung tuhod niya, tapos masakit yung katawan niya. Baba ng Hello dugo. po kuya ko. Kuya ho, walang tagay kuya ho. At ganun pa rin kapag may bisita tayo, tatakpan ko yung cellphone. Buti na sa bahay, kaibigan ko sinundo ako, dinala sa ER. Kaya wala namang tulog. Mabuti na lang nagkakataon. Kaya diyan ka muna sa kaibigan mo kuya. Oo. Para may magbabantay talaga sa'yo. Mahirap na. Kung nararamdaman mo, Side side effect, effect halos halos yun yun ang ang gamot. gamot. Makinig ka sa doktor. May nag-advise sa'yo na doktor. Makinig ka kuya sa Gandang gabi tita po mo. paring Jason, Ate Ami. At sa lahat, sabi ni Kuya Hop. Magandang gabi rin po. Kuya Hop. Makinig ka kuya. Kuya Fern sa ano. Bro Hop. Hi daw, Bro Hop. Sabi ni Kuya Bon. Bro Makinig. Bon, hello. Makinig ka kuya Fern sa tita mo. Ako kuya Fern kasi manghihina ka kapag low blood. Ang high blood mainit sa katawan. Hindi ka mapakali. Brother Love Love. Kuya Love Love. English kasi dyan eh, kasalubong. Pinainom ako dalawang kutsara asin sa at tubig. sa tubig. Ganun pala yun. Para siguro nag-spike pataas yung ano. Sa tubig. Alak nun. Naging roller coaster nga kuya. Sama ka muna kay Kuya Hop. Maglaro kayo ng Love-love pala ang tawagan ni ano ni Kuya Hop tsaka ni Ate Sara. Okay. Sa love na gawin shoutout. Opo yun ang first aid Kuya Bert. Ay, first aid pala ng low blood. Sige, copy Ate Sara.
May natutunan naman tayo sa May na natututunan tayo kay Ate Sara. ano yung pinakang first aid ng ano, ng pag-ibig. Turuan mo din si Kuya Born. Turuan mo nga umibig yan, Ate Sara. Hindi yung pinakang first aid ng pag-ibig. First aid ba? Aid. Okay. Kahit rider na nag-blood issue, Kuya Bon, ingat. Para naman ang sarili. Pag ano pala, pag high blood ka daw, parang mainit at hindi ka mapakali. Pag low blood naman, parang nangihina ka. Okay, gapi-gapi. Pag in love, ano yung nararamdaman naman po pag in love? Akyat ka sa 45th floor, tapos talon. Yun pala yung first aid na. Pero may ano naman siguro, may gamit naman na parachute. Kaya Bon, pag nai-in love ka na, gagaling ka na po niyan. Dapat, Ma-indap ka na po. Para gagaling. yun nga yung nagpapagaling sa kanila. Ma-indap ka na daw. Kailangan natin patawahin si Kuya Bon. Pag in love is either pag in love pala, magkakasakit po lulusog. Ganun pala yun. In love yun. Bakit magkakasakit at lulusog? Pero sa silent viewers natin, sama po kayo. Bakit sa sakit, Ate Sara? Bakit nasabi mong magkakasakit? Pag in love. Pwedeng, doon muna tayo sa magkakasakit. Hindi naman Bakit? siguro kasi si Kuya Bern, nung in love siya, di nagkasakit eh. Hindi na, high blood na siya. Wala na kasi. Keep your mouth shut. Dapat doon tayo sa lulusog, huwag magkakasakit. Bro, born in love pala, gamot niyan. Oo nga, kuya. Bigyan mo nga ng matatagay pa, kuya. Kuya. Tinitingnan ko yung mga nagro-robing. Kasi maya titingnan ko eh. Si Ami kasi may ano na siya. May dextrose na. Hindi mo gani yan. Pipi. Ano? Sabi ng kapatid ko nga, quit na ako sa work, benta ko na lahat. At magsaka na lang ako sa probinsya. Pwede, kuya. Kung doon ka talaga... Kasi maybe healthy na nag-relasyon. Ay. May hindi rin healthy. Hindi, kuya, well, totoo. Pwede. Pwede talaga. Baka sa work ka kaya, kasi na high blood, kuya, well, hindi sa ano. Sa work ka siguro na high blood, hindi naman talaga sa ibang Pag-ibig bagay. Hindi sa pag-ibig daw. sa work lang. Bagay, ano, sa probinsya ka na lang. Tapos, Pasko ang hangin. jogging ka na lang doon. Yung jogging mayaman. Diba? Kaya, Dalawang klase yan. Eh, tatlo pala. Jogging mayaman. May takbong pogi. May takbong garapan. ay, sabihin, well, hello. Noel Limbong. Hello po Kuya Noel Limbong. Kumusta ka Alright buhay Kuya mo Jason, good luck sa business mo. Opo, thank you po. Thank you sa Sabi ni Kuya Ho. mga nag-pray at naghihintay sa paggaling niya. Sabi ni Kuya Ho. Aray ko po. Walang mag-see you soon. Ano? See you soon na. Tapos, relax ate. Para good speaking mo yan. Ang importante sa opera. Mapakamatay daw ako. So, huwag mag Isa isa lang lang naman daw. Tama. Tama Kuya Bol. I-enjoy mo na ang buhay mo ngayon, Kuya Ho. Tama naman Kuya Bol. Mag-enjoy sa Kasi buhay. ano pa yung hahanapin niya eh. Nandyan na yung ano eh.
Hindi mo na lang. Nandyan na sa comment section. Ano pa ba? Saan pa ba? Sinay-siyusan kuya. Lablab. Sino isisiyusan mo, Kuya Lablab? Ang jogging ko pang mahirap yung naninipan ng budi sa daan. Oo, para makapulot ng barya, no? Ate Ako Sara. lablab, ayaw ko na sa Earth. Oo, ay, Kuya Jason at Rami. good evening. Ay, si Ate Bidang. Hello, Ate Bida. Basta ang Mega love shout out. Kuya Born, good evening po, sabi ni Ate Bida. Good evening sa lahat. Na paano ka, Kuya Lablab? Bakit broken ka? O lasing ka na naman? Parang lasing na naman niya. Kasi halit din. Ate Bidang, hello evening ulit, sabi ni Kuya ko. Ate Bidang, hi daw. Ate Bidang, sabi ni Ate Sara. Eh, di mo nilagay yung ano ko doon. 400 yun. Alas 10. Sige na maglinis na muna. Alin? Sa alas 10. 400. Sa ihim ilagay. Ate Bida, nagalag shoutout sa Isasama ko dito. Sa alas 10, sa kabila may ilagay. Dito na. Alas 10. Yan yung ano. Ang layo, hindi ko na nakikita. Kasi sa baba, tingnan mo Sa yun. baba, no? Oo. Basta tingnan mo alas 10. Sa ihim ka maglagay. Meron nga ako sasakahin, hindi naman ako 400? marunong magsaka. May 400. Kuya Born, pwede yun na ipasaka mo sa iba. Halimbawa, may sasakahin ka. Ipagkatiwala mo. Dito kasi ganito sa amin, halimbawa, may nabili kaming sakahan. Tapos, kung gusto ng tito niya o pinsan niya magsaka, sila yung magsasaka nun. Tapos, kung ilan yung maani, may parte ka na lang. Hindi, madali lang yan. Lipat natin sa Kamso. Hindi, kasi may ano daw, may sakahan daw siya. Hindi Kaya nga, naman ililipat marunong niya yun. Buhatin yun. Ganun kasi sa amin eh. Ano Pag, to? diba, pag may sakahan tayo, pwede ipasaka sa iba. Kung pag may parte ka na lang ng Hmm. lupa. Good boy to love lang. Kunin Never mo na mind. ako tagapulot ng kuhol, Kuya Bird. Tawas Kuya Born. Tawa-tawa ka lang muna, Kuya Dapat Bird. lang Kuya love libre, maging good. Tawa Matawas si Kuya Born. After ate host, ganyan din kami. Oo, diba? Hindi ka marunong mag-araro Kuya. Ganyan, pag may sakahan ka, ipasaka mo sa Oo nga. iba, ano na lang, may parte Tapos ka na lang. mag-antay ka na ng ano, nag-apply ako Kuya. Gusto ka dyan, pulot ng kuhol. Uy, masarap yung kuhol. Hindi yung ano, sa palayan. Diba naman yung kuhol dun sa ano? Jason, bawal. Hmm? Bawal daw. Yung Hindi ko alam. Ano pa sinabi mo? nilipat yung ano, yung sakahan na po dun sa Kamso. Ay, hindi daw marunong mag-araro si Kuya Plan. Hmm. Wag lang magtarok at mag-ani. Gusto ko bigas na agad. Marunong ako dyan, Ate Sara, na ano, kasi Good ako sa lahat. Love lang. sa lola kami talaga lumaki. Ma'am Maria ako J, hello. magtanim ng palay, Ma'am Maria J. mag-ani ng palay. Ayan. Wag na. Hi, Ma'am Maria J. Good evening po. Nina. Sabi ni Kuya. Ano ba, Kuya Bird? Nina. Dapat mong marunong ka nun. Ma'am Maria J. Hello. Sabi ni Ate Sarah. Hello, Kuya Bird. Kumusta ka na? Well, bumagsak daw Ma'am Maria J yung ano niya. Blood pressure niya. Ano na lang yun? Ilan ba yun? 70 over ano ba yun? Yung blood pressure. 1,000 cc. 78 over 40. Sabi ni Tilo. Yung BP daw ni Tilo, 1,000 cc. Bilis mo. Ano kaya ba? Po, Ma'am Maria J. Hello. Good evening po. Sabi ni Kuya ko. Buhay paninang. Sabi ni Kuya ko. Ay, lalaban ng lalaban. Laban. Pwede. May ano, saglit muna tayo.
Ako nga dyan. O, sige ka, no? Tapos, pag may tao, tatakpan ko yung ano. Mag-ano lang. Kasi may ano kay amin. Bawal. Happy Bidanghay, sabi ni Ma'am Maria G. Pag-isipan mo maigi, Kuya Shout out Born. kay Kuya Rini na Pwede talaga. nagpapa-heart. Labas ka na dyan, Kuya Rini. Kaya si Salamat Kuya sa Dan, no? patap-tap. Pag-isipan mo maigi, no? Kaya dyan ka na talaga sa world na i-stress. At saka ano, ikaw lang naman mag-isa eh. Baga enjoy, Oo, enjoy. yan na, Kuya Rini. Kuya Rini. Hello, Kuya Rini. Galing mo naman, ate host ako. Okay, pulot ng tuhol, magtulong mag-tracer. Wag lang mag-ano. Lahat, makulit kasi kami nung bata. Ako talaga, hindi ako pinapayagan dati umano ng palay kasi nga nangangati ako talagang Yan na siya. Sabi ko lang. wala. Ay, ano na ito? Alala ko lang, hindi na pwedeng kumain ng ganun. Bawal na kain, inom. Ano mga ito ba, iba lang sa iba lang sa ito ba. Yung. Over 62. Beauty ko ba? Praise, ay ano, postizo. Kasi wala. Kalahas, mga meron pakitanggal. Okay, thank you. Siguro mga 5 pwede na siyang mag-toothbrush o mag-toothbrush na. Opo. Thank you. Ang mga kung ay gabi ko. Ayan. Saan ba? Dito kabila. Ito ba ako? Yan. Hindi may nag-ano kasi. May nag-check up. Hello, Kuya Robin. Darkness no video. Tinakpan namin. Ay, nag-try daw si Ate Sara magkapas. Tinamaan ni Ate Sara. Lumugo daw eh. Huwag lang ganyan, Kuya Born, magkikita pa tayo at natin ang tulay gagawin. Gagawin niyo yung tulay. Chill muna ako, nagpapagaling pa, sabi ni Kuya Rin. Fasting na, sabi ni Ate Sara. Darkness no video. Pasensya na, Kuya Ruben. Tinakpan namin yung ano. Confidential pa. Ako, ano rin pwede. Kuya Ruben. Natawa si Kuya Born kaya sa Maria J. Ano sabi? Ano sabi? Ayan na. Wag lang ganyan, Kuya Born. Magkikita pa tayo at gagawin pa natin ang tulay para kay Love Love. Hello, Kuya Robin. At Kuya kay Robin. Jan Jan. Ay, si Jan Kuya Jan Rini. Jan. Nandiyan.
Maring Bidang, sabi ni Kuya Ruben. Hello sa lahat. Ate Sarah, hello daw po. Miss me, sabi ni Kuya Ruben. Sabi ni Kuya Ruben. Salamat sa nakatune in. 12 viewers hello. 13 viewers hello. Yan, magdamag ako ngayon na live. Kaya mo ba? Oo. Baka ganun lang ang live lang. Ay, okay lang yan. Malawlag pala. Nasaan na yung trophy ko? Wala pa si Kuya Benji eh. Gumagala-gala pa si Kuya Benji. Nasaan kaya? Jan, hello daw. Sabi ni Oh. Kuya Ruben. Hello din po. Sabi ni Ate Sarah. Nagka-live na din yan si Ate Sarah. Yan. Dito lang ako sa tabi-tabi. Sabi ni Kuya Rini. Si Kuya Rini. Yan. Kuya Rini, pagaling ka Kuya Rini. Galing din sa Taret. Sige. Kuya Papi. Ayan. Kuya Papi ba yan? Hello Kuya Papi. What's up? Hello Bro. po Kuya Ruben. Kumusta po? Sabi ni Ken Jan. Bro, bon, pagaling. Meeting lang ako. Balik ako. Samahan kita Jason magpuyat. Sino? Ay. Kuya magpahinga ka. Kuya Bern. Sige po. Kuya. Bro Pops. Kuya po. Hello po Kuya Hello brother Papi. Papi. Ang sabi ni Jan Jan. Tama bro ho. Jan Jan hi. Sabi ni Magaling ka, bro. Malakas tayo. Ganito tayo oh. nag-live na ka private pero umakyat ako sa ibang live. Ate host patawa di ba? Tara mag-live Ate Sarah. Pero parang Jason dahan-dahan. Ano? Saan? Parang Jason dandan pag live na magdamag baka ikaw rin malubat. Ano po kasi ngayon babantayan ko na siya kasi Baka mapainom ka lang. Baka bawal siya, baka makalimutan niyang uminom o kumain kasi bawal na. Kasi nagsimula, kanina pinakain ko na siya ng pinakain na bumili ko ng maraming pagkain. Tapos alas 10, stop na. Tapos bukas ng alas 5 po, pwede na siyang mag-toothbrush, Mag-hotbat. half-bath. Tapos alas 6 po, deliver ko na siya dun sa operating room. Ako maghahatid nito. Hindi ako papayag na di ako makapasok doon. Try din mag-stay ni Ate Sarah. Bali, bukas na lang ako matutulog. Bukas ng pag-alis niya, pag nahatid ko na siya doon, tulog na lang ako dito. Ito lang naman yung tulugan ko. Kung hindi dito. Sa gilid. Pero pwede din matulog. Ako kasi kailangan ko din talaga matulog. Kasi nga, yung BP ko kasi sobrang baba kasi ng BP ko. Bumaba nga, 100 over ka na yan. Mas mababa pa Oo nga. nga nakaraan. Basa. 90 over. Mababa talaga BP ko. Pero normal sa akin, mababang BP. Sanay ako sa mababa ang BP. Tsaka, Kaloka yung deliver. ano daw? Kaloka yung deliver. Deliver ko na sa bukas. Ihahatid ko yung host, sabi niya. Sarap. Si Robin, hello, sabi ni Kuya Rin. Sabi ni Kuya, Papi, Kuya Jason, nasaan po kayo now? Ano Sa sabi? hospital dyan. Dito na kami sa ospital. Sa hospital dyan. Operahan si Ate Mami bukas. Nung linggo pa kami dito sa ospital. Tsaka bawi na lang ako sa tulog pag uwi kasi. Bukas, Wibis, tapos kinabukasan po labas na rin kami. Balik kami dito pa check up. Kuya Papi, hello. Sabi ni Ma'am Maria J. Si Ruben, hello. Sabi ni Kuya Rin. Sis Maria J. Sabi ni Kuya Papi. Breakfast tayo. Sabi ni Kuya Ruben. Sige po Kuya Ruben. Alam na yan, itlog yan. Palakas Kuya Ruben. Para Itlog yung breakfast niya ni Kuya palakas Ruben. para sa mga alaga. Yan nga dapat laging kinakain na lang ni Kuya Born. Itlog. Pero yung puti lang, puti. Oo, kasi Oh. yung Wag yung daw pula. yung yolk daw na itlog
makolesterol ko yun. Kasi di naman nagkakanin yan sa ano. Uy, cupcake. Para ako sa lahat ng life, walang kinikilingan, sabi ni Ate Sa. Salamat sa porta. Nakikita mo ako lagi, Kuya Cupcake, sabi ni Ate Sa. Yan ang trabaho sa Misweldo Pray ko ng kakawaiti. Sabi Pray ni ko Kuya po kayo Pao. na sana maging success operation nyo. Thank you Salamat dyan. Ikaw din dyan. Get well po Ingat ate lang. Abenian. Ate Sa. Hmm. Silent ako parang Jason, sabi ni Kuya Ren. Salamat Kuya Rini. Sabi Kuya Ren, nagpapahinga ka na Kuya Ren, 11 Parang Kuya Ren. Jason, hawak-hawak. Hawak-hawak Oo ko nga, ang nga ang itlog. Alam na. binabalatan na. Alam na. Oo. Isang lugar lang tayo pinupuntahan. Cupcake. Sabi ni Cupcake. Kuya Pa. Enjoy your breakfast, Kuya Ruben. Sabi ni Kuya ko. Tawa si Ate Bidang dun sa hawak-hawak yung itlog. Parang diba? Nagwawait ako. Kahit walang Walang sweldo, sweldo, Kuya Kuya Cookie. Eh, mag-live-live ka At na yung rin. abangan nyo pala bukas. Panoorin nyo yung vlog ko bukas. Mga alas 6. May upload ako kasi Basta po. basta abangan nyo mayroon tayo ditong tinulungan na nangangailangan na kulang sila ng 2 dugo. Tapos sabi nila ako daw yung kung pwede raw mag-donate ako. Kaso Basta abangan nila po. pwede ko mag-donate ka ako. Kaso baka ako mahilo. Ngayon may nagbigay na anonymous na sponsor. Yun, okay na. Nabigay na natin. Basta po. Nagbigay Please tayo lang. ng tulong kanina Please dito. lang po, huwag po kayong mag-skip bukas Oo. para yun lang. Kawawa, Yun lang. taga Bicol din sila. Basta, Tapos yun lang, huwag lang mag dati di pa namin alam silang taga Bicol. May mga baon silang pagkain. Binibigyan nila kami ng pagkain. Ang bait nila eh. Basta abangan nila Tapos po. abangan mo bukas yung may upload Ayun. ako bukas. Sabi ni Kuya Robin, tawa Mariko Bidang. Parang Jason ang sabi natin Bidang. Amo. Alam na kung ano tinawanan nun natin bida. Yung hawak yung hawak mo ang egg, hawak mo ang egg. Sa bawat lang. Pag nahanap mo ako sa next Kuya Cupcake, believe na ako. Sabi ni Ate Sara. Si Bidang hindi hawak ang dalag. Sabi ni Kuya Papi. Hawak mo ang Hawak. egg. Hawak ko rin ang itlog. Sabi ni Ate Bidang. Yung tawa ni Ate Bidang. Hello po Ate Bidang. May love shout out. Sabi ni Jan Jan. Mga itlog niyo baong. Bao. Century egg, hawak mo. Ito lang. Mating bidang kanina itlog. Sabi ni Kuya Robin, may itlog ka rin Ate Bidang. Sabi ni Kuya ko, sana maging okay din dahil mabait din sila sa kwento niyo ate. Oh, bait talaga nila. Abangan nyo lang po. Abangan niyo bukas. Kuya Papi nakawala yung itlog na naman. Love lagi ako. Naghahanap niyan eh. Bakit ba tayo napunta sa Si Kuya Robin kasi. Kaso yung Alam mo ba yung century egg? Alam mo yun? maitim. Waiting. Hmm. Daan. Binababad ata yun sa toyo. Kaso yung vlog ko kasi mahina yung boses kasi siyempre dito kami sa loob tapos hindi naman tayo pwedeng maglakas kasi bawal nga. Pasimple lang yung yung pag-vlog ko kanina. Malungkot ang talapya. Na Malungkot ang talapya, sabi ni Kuya Papi. Parang gabi alam mo na yun kung kanina. Sabi ni Ate Bida. Tawa si Kuya rin. Kuya Papi, Ate Bida. Ang itlog at dalagbaw. Ganun sa 17 viewers hello. Ate Ami, sana after ng operation mo maging okay ka na at gumaling para stress na rin. nabibiro pag may sakit. Yan. Matatapos na rin at At yun. makakagalaw-galaw na rin tayo. At syempre, thank you talaga sa lahat. Dahil sa mga tumulong, Simulat-simula. matapos na tayo. Follow up check up na lang. Tapos, wala.
makakabawi na rin sa Galaw-galaw na. sarili. Makakabawi na rin sa mga... Happy kami talaga. Kasi naubos yung araw sa pabalik-balik na ito. Tapos malaki na si Bebe. Kailangan Malaki. ng bantayan. Kailangan kong ano na kasi ang dami pang pagsubok natin pagdadaanan yung mag-aaral. Ate Bika, ang tawa si Ate Sarah. Talapyang may buhok, ngipin nakalubog. Parang kanta yan. Sinasabi. Ayan, si Kaya Papi. Oo, love kahit saan tayo nagkikita, wala man sahod, magdot-dot, tsaka Ay pagkikita nakalubog. Ang kulay niya itim. Hindi naman siya. Ay, si Kuya Hawk, nagda-live na rin yan si Kuya Hawk. Eh. Paglasing na lang. Ate Bidang tawa si Ma'am Maria G. So, po din tayo, Kuya Love. Di mag-live na din. Tawa Kahit si pa Kuya paano. rin Ate Maria, good evening. Ay, good vibes lang po. Sabi ni Ate Bidang. Kuya Roy. Kuya Roy, a long time, Kuya Roy. Kumusta Kamusta, ang Kuya Roy? buhay, Kuya Roy? Saan ka galing Kuya Roy? Sa bato? Kumusta ang buhay, Kuya Roy? Hmm. Si Ate Ami hindi man kinakabahan sa operation. Hindi yan, sanay na. Parang, ano, Nagising ako strong, maingay, maestro. maingay dito. Bro Roy, Hindi man Ate Bidang. Okay na okay mo. may naninilip na Kuya Roy. O love kahit ilang gadget na Nahihilo Ayan, din yun pati dapat. leeg din, napapagod. sabi ni Kuya. Nagising daw si Kuya Roy kasi ang ingay daw dito. Kuya Roy, hay sabi mo Maria J. Bro Ruben, sabi ni Kuya Roy. Bro Roy, galing Saudi. Sabi ni Papi. Kuya Papi. Bro Roy, hay sabi ni Kuya ko. Ha? Long time Kuya Roy. Saan to galing si Kuya Roy? Nandito pala ang mga bigatin. Kaya pala maingay. Sabi ni Kuya Roy. Long time natin din na ano si Kuya Roy. Busy pa Kuya Roy. At maya-maya patutulogin ko na to. Dapat nakahiga na siya dyan. Tapos ako tuloy pa rin yung live ko. Hindi, pag inantok ako, matutulog na lang ako tulad ng nag-live time. Inantok talaga ako natutulog. Ano daw? Yung dyan. By the way, Kuya Jason, Ate Ami, good night naman. Idip naman muna ako ulit. Nagising lang. Sige. Tulog ka muna daw dyan. siya. Diyan, Sige, ingat palakas at ka rin. palakas ka rin. Magiging Basta ako magaan. magaan Kuya Magaan Roy. Kuya Roy. Basta dyan, ingat ka at Ma'am Maria J. stay healthy. Galing Saudi pala Kuya Cupcake. Bro ko. Bro, Good night po sa lahat. Ingat po kayo. wala si Kuya Benji. Wala tuloy yung hinihintay ni Ma'am Maria J na Thank you, Jan. yung trophy. Thank you, Jan. At shoutout natin si Ate Ching. Nandyan si Ate Ching na ano lang. Kagabi pala nandito si silent Ate Jane. viewers. Tulog naman ako. Tulog kagabi. Alas 3 ka kasi nag-live. Kasi ang plano talaga namin nun, mag-live talaga alas 12. Matulog si Jason ng 9 or 10. Ano oras yun? 10. Hindi. Ano ko na. Tapos ako talaga, nakatulog ako 11. Hindi ko na namalayan, hindi ko na rin siya nagising. Tulog. Tulog manok. Hello then Kuya Roy, sabi ni Ate Sarah. Okay lang tayo mapuyat basta tubig. Maraming tubig. Sabi ni Kuya Papi, uy, ehem. Saka ito yung sikreto ko talaga. Bro, Dennis, sabi ni Kuya Pag Roy. ganyan na puyatan, Sweet meron- night din po dyan. Sleep mayroon well. pa akong dalawa. Isa sa kami, isa pa doon. Mamaya inumin ko ito. Mm. Hindi ako masyadong makatulog. Dinalaw. Nagtatrabaho pa ako, overtime. Hindi ako nag-inom ng kubra. Ito lang. Dinalaw kasi ako ng ahas kaninang afternoon dito sa loob ng tinutulugan ko. Pumasok dito Sino? sa loob. Si Jan. Oh? Hindi ko alam kung umalis na di namin nahanap. Paano yan malalaman kung Tahas? saan ka dyan? Doon ba sa trabaho mo? Diyan yan sa kanila.
Na, di ba nag-work na siya? Sabi niya sa ano? Para saan yun, Kuya Cupcake? Out na ako parang Jason. Yung? Hindi ako kilala dito. Si Kuya Bakit? rin. Kilala ka dito, Kuya Rin. Oo. Hindi lang nagkakatugma-tugma pala yung usapan na Hmm. cupcake. Sabi ni Kuya, Papi! Pahinga ka muna Kuya Rene kasi kakagaling ng Kakagaling ni sa- Kuya Rin. Tsaka yung cellphone niya nasira. Ano? Kuya Rin, magalab shoutout sabi ni Ate Bida. Salamat sa puting views. Paano ba yung malaman kung nakalis na ito? 10 nag-like. Bye sabi ni Kuya Rin. Tulog ka muna Kuya Rene kasi 11 na din. Diba? Bye muna Kuya Rin. Naku, Para gumaling ka na ng gusto. naku Kuya Cupcake, biro lang yun kanina. Ahem. Ano ba? Bro Rene, maaga pa. Sabi ni Kuya Roden. God bless po Kuya Rene. Sabi ni Ate, bakit? Ano pa? May namumuong bagyo ba dito? Ate Sarah, may namumuong bang bagyo? Hanap Dito ako pa ako. bagong Dito. panoorin. Dito pa ako sa bahay, di pa ako pumasok doon, di pa ako nakakapunta kasi nalobat na naman ako sa sakit. Kakagaling ko ng gawa ng pinupit gamot ko kaya di ako Hmm. nakakataan. Bye Kuya Rin, sabi ni Ma'am Maria J. 17 viewers, hello. Hello sa lahat. Silent viewers, hello sa inyo lahat. Basta dyan, pagaling ka, makakaya din natin lahat. Lahat. Ang mga pagsubok sa buhay ay dadaan lang. Lahat ng pagsubok ay mayroong Pag-asa. hangganan. Ahang. Kapag may buhay, mayroong Pag-asa. hangganan. Ayan. Parang yan yung nag-viral na pare. By Kuya Rin na yan, sabi ni Mama Maria J. Hello sa 17. Dami natin ah. Parang dati sanay lang ako sa pito. Andyan si Kuya Rin, silent viewers. Basta may nag-heart dyan. Pag may nakita kayong may lumilipad na heart, nandyan si Kuya Rin. Ah, Silent viewers. sabi ni Kuya Papi, sa biro lang nagsisimula ang lahat cupcake. May namumuungang bagyo. Nasa isa kaming live stream din kanina ate host na good vibe si Kuya Roy. Ayan, akala asaran na. Hindi ka pwedeng mag-asar sa Team Hamog ate Sara. Suportado lahat yan. Silent viewers, hello. Suportado lahat ng mga tao. Mahirap pero kailangan lumaban, naiiyak ka lang tapos tulog wala din agad. Hmm. Pray lang ng pray. At wag Hindi Kuya lang Kap. huwag tayong mawalan ng pag-asa at pananalig pa. Hindi Kuya Cupcake, may minamahal yan si Kuya Roy, kapatid ako na. Grabe na nga namin. May minamahal na yan si Kuya Roy. Si Miss J. mukhang Unawaan na ang dalawang cupcake. May ano na si Kuya Roy. Huwag tayong manggulo. Hayaan natin si ate Sara kay Kuya ay charot. Yan Ate Bidang. Hayaan na natin si Kuya Roy kay Miss Jane. 14, hello. Sali po kayo, silent viewers natin. Hayaan na Sali natin po si kayo ate sa Sara kay ano. Charot. Ay si Kuya Hok yan. Diyan si Kuya Hok. Nawala kasi yung cellphone ba yun ni Kuya Hok? Yung natira. Yan nawala yung account niya. Tawa sa Ate Kuya Hok. Bidang. At bibigyan mo. Oo, meron yan si Kuya Roy. Baka mabagan siya ako. Ayan na natin si Ate Sara kasi naalagaan yan. Doon kami lalaban Ate Sara. Kabila.
Si Kuya Roy, nasa mabuting ano na yan, kalagayan. Sa mabuting gilid-gilid. Akala ko kasi si Kuya Robert Juliano. Siya si kuya ko. Siya si Kuya ko. Shoutout kay Kuya Rowel Juliano. Single Kamusta si na po Bro kayo? Roy. Di ba may jowa ni si Kuya Roy? Hmm. Si Miss J. Kuya Papi. I-confirm lang natin para ano tayo. Wala tayong ano. Wala na nga si Kuya. Yan si Kuya Roy. Bakit dami yung pangalak mo dyan? Eh, syempre kailangan natin linawin ang mga Respect. bagay-bagay. Huh? Respect ko yan. Alam ko masaya siya sa kanyang minamahal. Good vibes lang kami. Yan. Hindi tayo pwedeng Tama. Hindi tayo pwede pong mag-partner sa Aper ano. Kuya Roy. Aper Kuya Roy. Hindi tayo pwede mag-partner sa meron. Kasi syempre, ano tayo, tawag nito, parehas tayo. Yan, may bisita naman tayo. Hindi. Parehas Pag tayo. pumunta dito, Hindi. Kasi nag-round. After Kuya Roy. Bay na nga ako, nananahimik lang. ano? Sabi ni Kuya. Bay na nga, nananahimik lang ako. Sabi ni Kuya. Ari. Lagi yung mga ngipin. Bakit ba kasi nadaman si Kuya Roy? Bay na Kuya, bay guys, ingat po kayo lahat. Ingat din dyan, pagaling dyan, pray lang na pray dyan. Pray lang, pray. Bye Kuya Roy. Bakit nag-bye-bye ka Ate Sarah? Si Jan yung nag-bye-bye. Ay, nag-bye na nga pala si Kuya Roy din. Nawala si Kuya Bern eh. Mag-aano daw Nag-meet muna. si Kuya Bern, mamaya pa yun. Nagayahin ko kaya yung ano, yung nag-trending sa TikTok. Yung nakalagay dito. Yung nakahiga. Mga pinalo. Anak! Ano tayo dito, anak? Uy, sasabihin lang ako. Nag-bye na si Kuya Roy. Nag-bye, nandyan lang yun si Kuya Roy. Alam mo yung ano na yan, dextrose yan yung panghugas mo dati. Mm. Yan yun eh. Ikaw kasi cupcake, sabi ni Kuya Papi. Yun yung Nakakaiyak dati. yung living ni MVP. Oo nga. Sabi, Napanood ko siya sabi. sabi ni ate. Kaya siguro Ate Sarah, Grabe. kaya siguro naiwan ko yung cellphone ko sa Cavite kasi ganun yung mga mapapanood ko. Naiwan ko yung cellphone ko sa Cavite. Hindi ko alam kung ano na nangyayari doon. Naiyak ako dun sa ano, yung sa magulang. Hindi yan, goods. Yan si Kuya. Yung sa magulang, siyempre Kasi yung bata kasi may pangalan. may pangarap. Tapos ganun lang. Tapos sabi na nung Tsaka, basta, ang mali dun yung ano, yung school talaga. Dami-dami pwedeng pagtariningan sa pinag-anuan yung ano, may mga Hindi, okay nagsasurfing dun. okay lang daw mag-train sa ano, pero karamihan kasi yung NBA nasa swimming pool. Kaya nga, Kasi madaling makita. oo, swimming pool Hindi sila. dapat. Tapos sila, Ay, si Ate G, grabe yung ano, daming sinayang nila, grabe yung asensyon ng bata na yun. all goods yan, Kuya Cupcake, sabi ni Ate Sarah. Hindi yan all goods yan si Kuya Roy. Hello, Ate Ami, Kuya Jason. Gandang gabi. Magandang gabi, Ate Gian. Kumusta? Hello, Ate Gia. Nag-love siya. Mas nakakaawa yung linaran natin estudyante. Uy, grabe nga ang news ngayon. Mabuti Grabe nga na lang. nangyayari. Si Jason lang nag-update sa akin sa news kasi nga wala na yung cellphone. Grabe na nangyayari. Naiwan sa kabi. Mayroon pa yung nagsaksak. Mas nakakaawa yung linaran. GI. Dami nangyayari sa FB Ate Host. Ako nga mas game post. 2 months nang wala. Di lang graduate ka pa rin ko. Tama
May Facebook ako, Ate Sara, pero hindi ako nag-ano. Ako nagpo-post. Ang last post ko ata, ano pa eh. Baka mga 7 years ago. May Facebook siya pero di kami friends. Eh, Hindi kami friends sa Facebook. mas nakakaawa yung ano, linar lang. Kasi di kami pwedeng maging friends kasi mag-asawa kami. Kaya di kami friends. Kilig ka dyan. Kinilig ka na dyan. Kuya Papi, hello. Sabi ni Ate Gian. Miss Gian. Doon nga sa Cavite. Di ba nung nandun ako, yung may balila doon na nangwasiwas ng itak sa private. Yung pamangkin ko na nag, ano dun sa school, inano na sila na hinigpitan yung school na bawal lang pumasok ng mga magulang sa school. Tsaka bawal palabasin kung walang sundo talaga. Hmm. Messenger ako masipag pero panay post ay katamad. Ano sabi Hindi niya ako mo? nagpo-post talaga, Ate Sara. Sa TikTok ko, may TikTok ako kasi iba yun. Lalo na yung walang pera, nakakaawa. Sabay tawa si Kuya Roy. Yun niya talaga, grabe yung nakakaawa. Yung walang pera. Patawanin nyo na ngayon sa amin. Bukas bawal na. Ayan na, Ma'am Maria J. Sumulpot na Ma'am Maria J. Yung trophy mo. Ang galing ni Kuya Papi, oh. Yun nga. Gili. Gumaling Yan ka na, talaga Kuya yung mas Papi. nakakaawa. Yung walang pera. Agree ba kayo dyan? Tawa tuloy si Kuya. Ayun. Akala ko naman Kuya Roy, magbabayo. Labas tuloy si Kuya Roy. Lumabas tuloy. Naniwala kasi si Kuya Roy. Kahit pa ko na, Sinundo siguro ni Kuya Bon si Kuya Benji. Back. I'm back. Miniting siguro ni Kuya Benji. Kasi sabi ni Kuya Bon, magmi-meeting siya. Nagsabay siya kasi Kuya Benji. Magkasama sa meeting kung dalawa na to. I'm back. I'm back, sabi ni Kuya Roy. Kaya pala naawa ka sa akin, Kuya. Kuya Cupcake, sabi ni Ate Sara. Ayun na si Kuya Ma'am Maria J. Kuya Benji, thank you. Alam na kay Ma'am Maria J. Bro Burn, sabi ni Kuya Papi. Tawa Kuya si Papi. Bro Burn, hello, sabi ni Kuya Benji. Kuya Papi, Bro Benji. Ma, 11 na ma. Mamaya, Pwede ka nang mag-sleep. maya. Sabi ko Alas sa'yo. 5. Gigisingin kita alas 5 mo. Mag-upbat ka. Sabi ko sa'yo, Kuya Cupcake. All goods lang yan si Kuya Roy. Maganda Malakas na ako. kasi baka mapasarap ng tulog mo dun sa patutulogin ka eh. Masaya mo si Kuya Makakatulog ka ba dyan? Masaya ba yung ano ni Kuya Roy? Robin J. Sabi ko sa iyo Kuya Cupcake, all goods lang yan si Kuya Roy. Malakas ako Ayan dyan. na. Kuya Bro Roy. Roy, babaan mo naman expectation mo. Bakit Kuya Born? Na-disappoint na ba? Kagabi kung gising ka kagabi, baka tawa ka ng tawa. Kaya sabi ko, Hindi ko talaga kaya magising kagabi. kasi sabi ko kay Kuya Born, kasi kailangan niya ng driver dapat kasi nahihilo nga. Papuntahin mo ka ako dyan si Kuya Roy. Sabi mo ni Kuya Born, wag na, baka ma-disappoint pa yun. Nasa isip mo pa rin yung boses ni Kuya walang malakas dito, sabi ni Kuya Roy. Ano ba, Kuya Born? Yung boses mo nandito na sa utak ko. Kuya Kapit, madami pa ako. Balga, tig 25. Para hindi siya na didisappoint. Babang wala ako alam dyan. Walang malakas dito. 7-0. Bukas, hindi ako mag-live bukas. Baka pumutok yung tingam. Kasi yung boses kasi ni Kuya Born nandito pa rin sa utak. Ano, Roy? Na-disappoint ka. Hindi. Sabay tingin pa pata yun.
Yung pagkasabi ni Kuya Bern naman, sabi niya, ano na-disappoint ka na. Natatawa ako kasi yung boss. Huwag na nga, huwag na yan. Mapupunta na naman tayo yan sa ano. Yung boss, ganun yung Sa nagawa niya. uling. Ang bihirang buhay na naman. Wala nga daw alam si Kuya Ron. Serving G, hello. Sabi ni Ate Sarah. Roy, isa ka lang. Babalik na naman tayo sa fake news. Hello, simply may sabi ni Kevin G. Baka bukas naririnig mo pa din boses ko, Ami, habang inooperahan ka. Ang mahirap nito, kung hinindi ka na ng pampatulog, tawa pa rin na tawa kasi naririnig niya yung boses mo. Yung pagkakasabi niya kasi, ano Roy, hindi. Baba, basta buhay-buhay. Sabi ni Kuya Ron. Yes sir, Ben. Bro, Ben. Eto, mamamatay na Kuya Papi. Sabi ni Kuya. Grabe, bagsak ka ng- Robin G. Hola. Sabi ni Kuya Ruben. Bro, Papi. Baka nga yung boses mo. Nakaka-disappoint kasi yung ano. Si Kuya Roy talaga. Wala pang tulog. Tapos Bro Ruben. wala pang tulog sa kakantay. Tapos sabihan mo, ano Roy? Bro Roy. Nakalabas ko lang ng ER kanina, madaling araw. Na si Kuya Fern gagaling na kamo. Si Kuya Romel, wala na. Siguro select viewers lang si Kuya Romel. Ano, si Kuya Romel kasi ano yan. Baka siguro hanggang ngayon hindi pa naubos yung natutong na kanin. Kaya di na nagkukumin si Kuya Romel. Paano si Kuya Romel? Umalis yung kapatid niya. Pinagbantay si Kuya Romel ng kanin. Kaka-live na totong kanin. Kuya Born, huwag ka kakam... Mamamatay ba wala ko sa kape at magpuyat sa Kuya Papi. Ano nangyari bro Born? Sabi ni Kuya Romel. Roller coaster daw Kuya Romel. Bumagsak yung dugo niya eh. Imbis lang dati talaga mataas. Ngayon biglang bumagsak yung dugo ni Kuya Born. Grabe. Hindi nakakahilo ayon. Yung kulang ka sa ano, ako nga, kulang sa tulog. Di pa kulang sa tulog, mangingin ang mga tulog mo. Parang ang sakit-sakit ng katawan mo. Roller coaster, PP. 220 over 118, biglang bagsak. Huwag nyo na hanapin si Bro Romel. May sariling mundo na yun. Bakit? Ano ba mundo niya, Kuya Roy? Kuya Roy. Tawa tuloy si At isa, Ate Sarah. Bawal na, sakla, Kuya Bern. sabi ni Kuya Romel. Kuya Papi. Kuya Papi. Ano po yung Kuya Bern, pinalitan mga gamot mo? Tawa si Kuya. Yan, tawa ka muna Kuya Boy para ma-relax yung utak mo. Yung katawan. Mundo ng white din na siya, sabi ni Ate Sara. Dinagdagan. Yan, tagal. Andun din ako Bro Ruben. Kay Ola. Hola. Kay Ola. Ola. Peace you, Kuya Romel. Yan. Tawa si Kuya Ron. Tulog ka na kaya, Kuya Roy? Walang drive ngayon Kuya Ron. Para hindi ka mag-expect, Kuya Roy. Umalis sa point. Para di ka rin mag-disappoint. Yan, pwede talaga, pwede Kuya Bern na ano, magsaka ka na lang dun sa probinsya tapos si Kuya Ron yung driver mo. Ano? Para pag maisipan yung punta Kamsor, 6 hours lang naman. Yung Kamsor. May pakpak yung sasakyan mo eh. Diba, pag galing yun dun sa ano, probinsya ni Kuya Bern, tara Roy, punta tayo ng Kamsor, 6 hours.
Bilis lang naman. Lapit lang ng kamsa. 6 hours. Roy, makikita daw kayo ni Tita Sarah. Kuya Robin. Sabi ni Kuya, mayroon ka na maintenance bro burn, sabi ni Kuya Romel. Si Ate Gia, ano, tumatawag sa inyo. Mas gusto ko si Bro Roel mag-type talagang blow by blow kung magbasa. Pwede announcer ng vaccine. Sabi ni Kuya. Kuya rin. Bro Bon, pagaling. Sabi ni Kuya rin. Hindi ako makatulog at yamin. Kasi andito yung mga bigatin. Mga bigati. Dami na Bro Robin. Expectation ha, Bro Roy. Expectation versus reality. Disappointment over uno. Tawa si Ate sa Opo Bro rin. Sabi ni Kuya Bon. Lapit pa sa Cavite yan, Kamswood. Lapit. Sobrang lapit, Kuya 6 Papa. hours. 7 hours. Tapos Oo. na umuwi sila, 6 hours na. 7 hours lang. Kasi pagbalik 6 hours. Basta walang disappoint. Bilis niyan. 6 hours, Kuya Cupcake. Grabe si Kuya Roy. Talaga, walang tulugan. Kuya Germs yun. Malabo yan, bro. Burn. Magkita kami ni Miss Me. Sakto. Ano? Ngayong atang July. Uwi siya sa ano? Uwing Bicol. Sino? Si Ate Sara. Makikipiesta ba July. tayo? Maria J. Bye-bye na ako. Flight namin tonight, so Miss we like that next. Mama Maria J, ingat po. Saan yung punta niyo, Ma'am Maria J? Magbabakasyon sila. Sa? Magbabakasyon daw sa Okay po, ingat po at enjoy po sa Enjoy bakasyon. po sa bakasyon at isipin po muna ang sarili para mag-enjoy. Enjoy po. Enjoy ka po. Thank you sa pag-tune in at sa pag nanood sa mga vlog. Thank you. Thank you so much. Ingat po Ingat kayong kayo mag-asawa, family. yung family. Ano daw? Next month daw Ingat pa ba? kuya, ano, ay ingat Maria J. Ingat Sabi po nung kayo. taga sa amin na, sulat ng malalaki. Sige, ingat. Sulat ng malalaki. Baka pag maliit. Baka di makita. Sabi niya, ikaw daw ano niya, Okay, kita eh. makikita eh. Sabi ni Ako Kuya. din bro, born, hindi din ako makatulong. Airplane 1 hour. Mag-airplane ka, Wait Sarah? 6 hours. Pwede nga. Oo nga. 6 hours lang. 6 hours ni Kuya Roy. Ingat nyo lang sa loob ng pasalubong. mga pareho kayo, bro rin. Akala ko 12 hours. Saan ka sasakay? You will always be in my prayers. Thanks for you. Ingat, Jason. Salamat sa pag-alala. Thank you, Ma'am Maria J. Ingat din po kayo at sana maging safe din po yung bakasyon nyo. At syempre, enjoy. Ingat always po, Ma'am Maria J. Oo nga, At sana bilis po- talaga. Mag-enjoy po Nung kayo. pag-uwi namin dun sa Bicol, 7 hours. Sabi ko, lumipad yung sakyan ni Kuya Born. Ano Nung kasi, balik 6 hours. Kuya Papi, kasi galing din na, Bypass, mga galing, bypass yung hindi, dinaanan. galing din pa ako sa PGH. Mm. Kinuha kami nila. Tapos pumunta pa kami ng Cavite. Kasi yung mga gamit namin naiwan doon. Tapos, tumigil lang tayo kumain sa Sabi na, Turbina. sunod na Tapos? hinto doon na sa bahay namin. Oo. Hmm. Kaya pigil yung ihi. O kaya kapit para sure Sure, 8 hours po. is pro born. Sa bus po. Ba't di ka ako tumihin ko? Siguro nakadayapert kasi Kuya Ron. Walang ihian talaga. pag uwi dun, hanap ko agad yung CR eh. Oo. Doon pa lang sa ano, naihihin na ako. Wala talaga, patay si Kuya Ron. Di nagpahinto para umihi. Di ba nakadayapert tong dalawa na to? Tapos pagpalit kong mag-drive kay Kuya Ron doon na sa ano, punta ng Balatan, kinapa ako man yung kuwan, di naman basa. Baka ako pinaan na lang yung ihi doon sa amin. Take ako pang patulog sa Kuya rin eh. Kuya rin eh, pahinga ka tapos tubig Kuya rin. Pagaling kayo, Kuya Burn live talk tayo ulit pagbalik. Okay, Ninang. Okay, Nina. Tawa si Kuya Ron.
God bless po, Ma'am Maria Jane. Bilis ni Ame pumasok sa bahay. Kaya ihina ko Oo. nun, Kuya Bird, kung alam mo lang. Ihihi na talaga. Panay ihi pa naman talaga ako pag bumabiyahe. Kaya yung ano ko, Kuya Bern, ihi magkikita talaga. pa tayo ng kamsor, sabi ni Kuya, Papi. ay Kuya Papi. Ulit ni Bro Roy, sabi. Sabi ko huminto, ayaw. Uwa, diretso. Nakadaya Pero- pa. Saan ba ito nagsabi sa akin? Ay, Bikutan. Sa Bikutan. Hinihintay namin si Kuya Bobby. Sabi niya sa akin, paring Jason, pag inantok ako palitan mo ako mag-drive. Sige ako. Yung sabi niya, pagbilang ata yun. Ano naman, hantay ako ng hantay. Na sabihin ako ni Kuya rin na pumalit. Wala man. Doon na. Nagsabing palitan doon na sa Bicol. Kaya sabi, Punta na kaming Balatan. Ikaw naman mag-drive. kaya bilis ko talaga pumasok nun. Ihi na talaga Si Bro Bernal Salarin, parang Jason, sabi niya kasi, takbong eroplano. Ako naman, doon ako sa, doon sa likod. Kasi, ito si Kuya Rob. Sige, acting na. Ay. Acting na. Ito si Kuya Bro. Sabi ganyan si Kuya Bro, tulog. Pero bilis. Paglikat ko nung sakyan, balik ulit si Kuya Bro. Ganyan ulit. Kunin yung tumbler. Inom ng tubig. Tapos sige, gusto na ulit. Ako hindi ko malaman kung may basag dun sa gumaga. Nauntog na ako doon. Nauntog ako doon. Nung pagkalabog doon sa ano. Ay, isang banda na yun. Yung dinovertigan nga ni Kuya Roy na tatlo. Yung tatlo. Mm. Hindi na nakasunod. Saan pick up sa inyo, Kuya Host nun? Sa... Saan ba tayo? Sa Loton. Sa Loton. Oo. Sa Loton tayo pinick up nila. Mm-mm. Tapos Kasi pinalis sila doon sa Kayapo. masonorin naman daw si Kuya Roy. Walang lubak. Walang lubak Grabe. kay Bro Roy eh. Di Pero- buti na lang pero- talaga bago yung ano, Pero gulong. yung sakayan talaga ni Kuya Roy talaga. Astig talaga. Malapad kasi yun. Pinatay ko kayo aircon sa gilid. Ang Oo. lamig. Grabe yung ano. Yung dalawa nakadaya-per din ata yun eh. Sila Yung ay... dalawang babae. Baka mga nakadaya-per din yun. Pag ginto natin dun sa atin, hindi rin nakiihi. Diretso. Samantalang ako, puputok na yung... Pantog. Oo, sobrang lamig dun sa loob. Talaga 6 hours, tibay. O, totoo. Walang halong biro. Tayo 7 hours. Yung pag-uwi balik. 7 hours kasi pumunta pa ng Cavite. Yung pagbalik nila 6 hours. Kasi nasa paggaling sa swimming, nag-trip pa ako pa Pili. Nag-chat si Kuya Bern. Nandito na kami sa dito sa Maynila ng agad. Ang bilis nila. No, wala antok ko kapag nakikita ko si Bro Barn tulog, walang pakialam tulog ng tulog. Tapos tulog si Kuya Roy doon sa likod. Pumunta yung balatan, bawian ko din. Pakalabugin ko. Sabi ni Kuya Roy, parang bumabawi. Sabi ni Kuya Benji, hindi na ba BP mo, Bro Burn? Sabi ni Kuya Benji, hindi na ako sasakay Bicol 6 hours lang. Sabi ni Ate Sara, kahit sa impyerno mo dala sa bro, tulugan. Sabi ni Kuya Burn, kahit sa impyerno mo ko dalhin bro, tulugan lang kita. Tulog talaga doon sa harap. Okay na Bro Benji. Sabi ni Kuya, Tuwan ko Balatan mahirap daan. Hmm. Nag-ano yan, Ate Sara, nagpa-outing yan si Kuya Bern nung pag-uwi sa Balatan. Sunday. Tapos si Kuya Roy, nung sinundo namin si Tricia, si Palawan, si Rika, na gabi. Gutom na ako nung gabi. Bilis na namin patakbo pabalik na. Doon pa Balatan. Pagliko ko doon sa likong-liko, si Rika. Boom. Talsik doon. Talsik doon doon.
Bintana. Paglingon talaga. Talsik sa rika dun sa... So, ano bang klase pagkakaupo niya kasi? Hindi, nakaupo lang yan. Nagkikwentuhan sila na. Mga nagbablog sila. Pagliko ko, talsik dun sa... Lumagabog dun sa ano, bintana. Magpas na lang ako. Salamat na lang sa lahat, Kuya Roy. Sabi ni Ate Sara. Ay, naku. Kung lulain yung ano, kung nalulula, yung sakay doon, ay, baka talaga ubos yung lahat kinain. Hindi. Inahabol din kasi yung outing talaga na ano. Tanghali na tapos Mabilis talaga. Mabilis. Nakadaya sila eh. lugi yung mga hindi naka-diaper. Galing mga nurse mo kasi. Sabi ni Kuya Benji. Nalaglag nga doon yung, iwan ko lang kung may nakuha sila doon, na yung lagayan ko na pabangong maliit. Nalaglag yun dun sa, ano, dun sa sakyan eh. Nakarush na yun. May, ano, iwan ko kung nakita nila. Sir Benji, tama ako. Konti sa gamot niya yung cost pala talaga daw. Hindi yung nurse mo, bro, Benji, yung babayaran, iniisip ko kaya gumaling ang daw. Hello supporting viewers. Hindi daw sa nurse, kaya gumaling, kundi sa babayaran. Sa babayaran niya daw, iniisip niya kaya gumaling siya agad, hindi sa nurse. Hindi pala yung nurse. Sa bayarin, Salamat sa nag-like na 10. hindi pala sa nurse. Hindi daw. So, baka nakita ang ching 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 dollar yung Sorry. Haba ng charger ko. Pang digma to. Doon kaya. Ano to? 2 metro. Oo, masarap talaga mag-commute mismo. Sabi ni Kuya Roy. Yung commute, ang kagandahan sa commute, makatulog ka. Nakita ko yung ate host, yung paswing. Pero kung gusto mong magmadali, kunin mo yan si Kuya Roy. Driver. Biyahing langit. Kung gusto mong madali, Pero kahit first time mo ba Kuya? Kuya Robin. Thank you Kuya Thank you, Roy. Kuya Robin, sa pakulay. Thank you so much. First time ni Kuya Roy doon. First time mo Kuya First Roy. time. Pero magaling ka doon mag-drive sa first time mo. Yun ang malupit na first time. Kasi dahil sa first time na yun, may nakilala siya. Ehem. Naniniwala na ako sa forever. Dahil sa first time na yun. Na-disappoint lang. Lahat ng first nandoon na Kuya Roy. First in love, first disappointment. I thank you Kuya Fern. Thank you so much po. Kuya Boy. Yan. First expectation versus first disappointment. Huwag na yan. Bumabalik na naman yung fake news. Mag-commute lang ako, basta ko lagi kung may promo na makuha sa airplane. Pwede. 1 hour. Kasi malayo pa din ate sa galing Albay. Ganon din kasi. Kung tulad nung sinundo ko si Kuya Noli. Ganon din. Bugbog pa sa pabalik na. Hindi kasi ang ano lang kasi mas Mabilis. konti lang. Konti lang. 1 hour ang papunta ng Bicol. Tapos ilang oras naman yun. Madami kang hindi ka napapagod. Tingnan mo yung Kuya Boy. Yes, Miss Louie, alam ko na bahay niyo sa Bicol, sabi ni Kuya Ron. Thank you, Kuya Bern, sabi ni Kuya Ron. Double disappointment. Oo nga, Kuya Bern. Alam na nila doon. Alam mo, pabalik-balik na yan. Kuya Ron. Thank you, Kuya Benji. Thank you, Kuya Benji. Kaya kung natuloy si Kuya Jaime. Kasi may nangyari pala sa kanilang kaya di nakatuloy sa Bicol. Lupa lang meron ako dun, Kuya Roy. Wala pa bahay. Bahay nila nanay. Nakita mo na pala. Sabi ni Ate Sarah. Pagaling po. Sabi ni Ate Sarah. Salamat, Bro Benji.
Sabi ni Kuya Rene. Saan nga yun, ano? Saan yung Kuya Roy yung ano? Yung pinagdadriven mo sa Laguna? Sabi ko Cupcake, ehem. Sabi ni Kuya Papi. Tracking driver ako dati. Palagi kami dyan sa dito. Si Kuya Roy. Hmm. Kaya pala. Golden Land. Ano yung sinasabi niya? Kung saan yung dati sila, saan yung nagdadrive si Kuya Roy? Sa Laguna. Oo. Baka may mga gustong magpagawa ng ano, sasakyan o pintura. Kasi babalik pa ako dun sa ano, paglabas ni Ami dito. Ay, thank you Ate Ah, thank you, Ate Gian. Gian. Thank you so Paglabas ni Ami dito sa ano, dito sa hospital, pag pwede na siyang iwanan ko. Babalik ako dun sa ano, Laguna. Alam nila doon mabuti yun, maganda sa Bicol, sa Manila naman ako nagtagal kasi. Sabi ni Ate Sar, Ah, o Kuya Cupcake, ehem, pero hindi ako yun. Sabi ni Ate Sar. Kuya Benjo. TYGN, sabi ni Kuya Rene. Ikaw din, thank you po, thank you. Kuya Rene, pagaling ka Kuya Rene. Inom naman tayong tubig. Tingin kita ko sa tubig. Bawal ka. Baka mag-inom ka dyan. Gian, sabi ni Kuya Benji. Pero hindi mainit yung gabi mo. Yung sikreto ni Kuya Roy para di antukin. Uminom lang yan ng ano, alaksan. Oh, Pero parang nakakalula pa din. alin? Hindi. Pag sanay ka kasi, Kinabukasan. pag nasa Manobela ka, di ka talaga antukin. Nasa Manobela ka. Ako mas inaantok ako pag tanghali. O yung bagong makakain. Thank you ulit Ate Gian. Thank you, Ate Gian. Laguna ako parang Jason, family driver. Sabi ni Kuya. Whatever. Sabi ni Kuya Papi. Laguna. Malapit kayo sa ano? San Pedro. Pasita. Sa Pasita. Baka may ipagawa yung ano mo. Salamat kay Benji. Thank you Kuya Baka Benji. sakali Kuya Roy magpagawa yung bus mo, magpa-pintura. Dalin mo dun sa ano, sa DXB King. Ate host, hindi naniniwala si Kuya Cupcake na hindi ako ang ahim-ahim ni Kuya Roy. Hindi nga ako. Hindi ba alam ni Kuya Papi? Na ano. Si Ate Jane. Kami pa rin Jason, good night na. Thank you Kuya Rene sa pag-tune in. Thank you kahit may sakit si Kuya Rene. Ingit Kuya Rene pagaling. Tubig. Ako din hindi antukin. Sabi ni Kuya Bern. Try ko lang gumana pala. Sabi ni Ate Gian. Iway bro Benji. Ay wow Gian, thanks more and more. Sabi ni Kuya Ruben. Aga ba bro Rene? Bait ni Gian, sabi ni Kuya. Try mo sa akin Gian, sabi ni Kuya Papi. Gian, may Gcash ako. Lapag na Kuya Bern. Ate Gian, no? Basta Kuya pag nagdadrive, may tubig lang na malamig. Yan. Tapos Tapos pag sabi ni Ate Gian. ang pinakang ano sa driver, pag inaantok, huwag pilitin. Hinto. Pahinga ng Tulog. konti. Pahinga konti. Pag inabot ang antok. Parang Jason Budel fight pagbalik nyo ng Kamsur. Sino? Sabi ni Kuya Papi. Oo. Opo, nakakamiss na yung kumain ng gulay talaga na ano. Yung labong, nakakamiss na kumain ng Magbubudol fight kami dun pagbalik kasi sa asing ko po yung celebration ng Hindi mo kaka-attend sa graduation ng mga kapatid mo. Hindi yung graduation, 3 and 4. Yung handa doon sa bahay, kila Papa, sa asing ko. Hindi pa kami pwedeng bumiyahin yan. Sabi ni Papa, titirahan na lang kami ng karne. Sabi ko, ilagay na lang doon sa ano, doon sa rip namin, doon sa Kawakagan. Pinangako Buhay po nila. kasi nila yun. May Gcash oh. Saan? Si Kuya Buhay. Naglapag. Okay, salamat Ami. Makabawi din ako sa inyo. Ano Pag daw? gumaling na ako.
Kuya Rene, isipin mo talaga, Kuya Rene, yung health mo, Kuya. Sino? Si Kuya Rene. Oo. Pagaling pa, Kuya Rene. Magnininang ka pa, oh. Ikakasal na si Nene. Salamat Kuya Rini. Ikakasal na si Nene next year. Baka may gustong pumunta sa April. Kasal ni Nini. Daming iga dun yan. Ay, oo, Kuya Bern. Uwi ka, Kuya Bern. Paborito ni Kuya Bern. Sa April. Kasal ni Nene. Lapag nyo, lagyan natin ng 5 pesos. Sabi ni Ate Gian. O, ayan Inumin natin. na natin tong pampatanggalan to. Ayan na Ate Gian. Ma, Mm. baka mahilo ka mamaya ay bukas mo. Wait lang. Taga Bicol ka din, Kuya Cupcake. Cavite ako, Cupcake. Asan school ng kapatid mo, Kuya Host? Hmm? Sa CSPC, Ate CSPC. Sara. IT tsaka office ad. Yung kapatid niya sabay. Oo, totoo yun. Parang Jason Alaksan tablet lang. Hmm. Sa Mindanao pa, hindi ako mapapagod. Basta ako Alaksan. Meron Alaksan tablet lang. Hindi yung FRA. Oo, Alaksan tablet. isang hindi tablet daw. yung ininom yan. Thank you sa tips. Kasi, Meron. ano, wala siyang bariya. Doon sa, Pure Gold. Kaya bumili na ako noon. Tapos Alak ang tablet yun. Kasi nung nagmumotor din ako pa Maynila, yan lang iniinom. Alaksan. Saka hindi yun masakit sa katawan pa rin. Hindi yung iba naman, pag hinto sa kainom para di sumakit. Dapat uminom ka na bago umalis. Sanay ka na kasi, Kuya Roy. Sabi ni Ate sa 12 hours daw. Pero kailangan naman yan, Kaya ayaw ko pumunta ng Kamusuro. O Kuya Papi, ano pag talaga. abutan ka na yan ng antok, talagang dapat ihiga mo. Lalo pag Diretso yan. mag-commute ng bus ko. Kasi halos 3 beses humihinto ang bus. Eh. Depende. Kasi may yung sakyan din natin. May CR na bus. Diba? April daw, Kuya Papi. Hindi 12. Oo, sa April, kasal ni Nene. Kaya April lang yun. April 8. Sa April 8. April 8. Kung gusto niyo umuwi, sana walang ulan. Welcome kayo sa bahay. Kasal ni Nene. Kasalang Thank you, Kuya ano Benji. talaga yun. Pare. Thank you, Kuya Benji. Kasalang ano talaga. Hindi, kasalang probinsya. Yung handaan ba? Nung pamamanikan pa nga lang, nagkatay na kagad yung Lalaki. lalaki. Nagkatay ng 70 kilos ata yun. Same ng kapatid ko, si Gera at si SPC yung isa. From Samoa to Kamsur, 6 hours. Si Kuya Roy ang nag 6 Ano hours daw? din, Kuya Papi. Normal na tao kasi bus driver. Si bro. Si bro Roy hindi tao yan. Hindi nandadamay pa. Hindi nga, di talaga. Hindi Si talaga. Kuya Bobby din. Ewan ko, sabi daw ni Kuya Bobby, ako nga rin, iingihina ako. Wala pala sa atin umiinit na inihina. Ako na iihina ako. Eh kayo, pag Nahihina ako kasi pag napapagtag ko. Sinintay ko lang, pinapakiramdaman ko si Kuya Roy. pag di ba pag tayo nagko-commute, lahat ng CR na iihian Oo. ko eh. Kaya luwi Yung malamig pa. Grabe yung lamig Kasi nung bayad sa CR, may 5 pesos. Tapos grabe may, yung may lamig ng sasakyan niya, Kuya Bro. pinatay ko na nga yung aircon sa gilid para hindi ako namin mainit. Di ba pag sa bus tayo, Oo. may tagla 5 piso, may 10 Di piso. nyo nga siguro naramdaman nung yung sa yung paliko. May mga buhangin. Sumigsig ka tayo, tanungin mo sa Kuya Roy. Alam na ni Kuya Roy kasi siya yung driver eh. Baka din yung naramdaman nyo kasi tulog kayo. Aabotin ng 10 hours, Kuya Cupcake, madami na stopover nun at mabagal na biyahe. Malabo April, ay malabo daw sa Kuya Papi. Ay Kuya Roy, lang 6 hours, 8 hours Kuya Cupcake, mag-isa raw bus. May bus kasi na may CR din, Oo. para dire-diretso. Yung isa raw talaga wala ano. Ay Peña Francia, yung hindi mo yung to. Ay, isa lang. Basta yung Kuya Roy. Isa lang. Road. Ano. 6 hours lang, Manila to Bicol. Basta gabi ang takbo kasi solo ko. Basta Oh, yun. pag ano. Basahin mo Paggabi. yung comment ni Kuya Papi. Eh?
Kaya pag nagkasakit tayo sa bato, si Bro Roy may kasalanan. Bro, hindi na yun magkakasakit Kuya Bern kasi nakadayak na. Di, yung ano nga, lalo na po no, ano, nung pandemic. Nung pandemic, bilis nung biyahe kasi kulang yung mga sasakyan. Mas mabilis po. Oo, bilis nun. Kaya yung asawa nung ano, asawa nung pinsan niya, talagang saglit lang. Kasi ginagawa nila, pagdating ng Manila, balik ka agad, ikot. Namamasayan. Namamasayero sila. Bilis talaga. Pero illegal yun. Oo. Pamamasayero nila kasi walang Di may ano, may kakilala sila dun sa ano, sa checkpoint. May kakilala. Bro Dennis, oo, 6 hours lang Manila to Bicol. Basta gabi ang takbo kasi solong ang kalsada, walang traffic. Oo nga po, kaya sobrang bilis talaga ni Kuya Roy kasi nga, Ano? Pambihira bro, bro. Ako talaga. Alam nga naman si Kuya Bobby. Sakay lang naman. hindi naman pwede si Ivy tsaka si ano. Ikaw yung driver. Ikaw yung aapak ng baril. Nakaka-amaze pa na magbiyahe na. Oo, talaga. Kasi ano, yung pandemic ngayon, talagang bilis yung biyahe. Halos nga sabi nung asawa nung ano, pinsan nito, halos daw tatakbo ka ng nasa 2 oras na ikaw lang mag-isa. Hindi, kaya Walang mga sasakyan. send talaga ng 5 piso si GS sa Gcash ko. Thank you. Oh. Ah, si Ate Ay, Francie. Ate Francie. Yan pinsan Maria. ni ano, Pinsan ko yan, no? pinsan Fran- ni Mrs. yan. Nasa abroad din Ay, siya. hindi. Ano ko na yan? Pinsan Tita. Pinsan niya si Papa. Mm. Kaya tita ko na Yan, rin yan. lagyan natin ng jacket. Ang pakilala ko sa inyo, nasa abroad din po siya. Nasa abroad din. Ate Francie, welcome. Welcome sa live. At Ayan. yung mga ano, mga kasama natin diyan, mga puro sa ibang bansa yan natin, ano, Francie. Ayan na. Ito yung isa, yung Miss Me, taga Taga- Malawag yan. Sa ano din yung Saudi. Mm. Kumusta, Ami? Kumusta ka? Maray, Ate Francie. Bukas ano, bukas yung opera ni Ate Francie. Buwan. Hello, ma'am. Sabi ni Ate Sarah. Sayang kasi paglapag mo number eh. Mm. Hindi mo kasi nilagyan ng pangalan, Kuya Bern. Kaya, 5 piso lang sinend ni Ate Gian. Baka naman gusto mo padagdagan ng 0. Maging 500. 50. Ay, 50. Maging 50. Hindi kasi sabi nga ni Ate Gian, wala kasing pangalan. Mareman po mong Francie. Yan. Taga Malawag Yan. yan, Ate Francie. Wala kang profile, Ate Francie. Mm. Ayan. At pwede ka rin Ate Francie mag-live sa Sa YouTube, sa Ate YouTube. Francie. Tapos pakilala kita dito sa mga kasamahan natin dito. Sabi, baka kasi ibalik mo doble. Tawa rin sila. Mamaya na yung sa akin Miss Gian. Naglapag kasi ng Gcash walang pangalan. Sayang naman daw. Kaya 5 piso lang muna yan. 5 piso muna. Dan po, sabi ni Ate Sarah. Yun. Thank you. Hello Ate Gian. Sa 15 viewers natin, hello. Saring country po ika. So, ano ata yan si Ate Francie? Ate Francie, comment ka po. Saang country ka daw po? Sabi ni Ate Ate Sarah. Sarah. Sa ano ata yan? Si Lebanon. Ay, hindi ko isi kung Yan. ano hagis sadi. Ay, alam na Ate Ah. Francie. Hmm. Sarah, ikakanto Ate Francie? Sa Lebanon? Lebanon ba yun si Ate Hindi ko alam Francie? kung saan ano ko eh. Sure. Basta sa Arab country din yun si Ate Francie. Huwag mo na pag number mo bro, Bern, magkaka-stalker ka dyan. Delete, mo ba natin Kuya Bern yung number mo? Hindi siya rin magtatanggol. Baka nga maano. Pinagigira Lebanon, ingat po pero hindi ko sure Ate Sarah kung Sarah kasi sa Arab country din siya eh. Okay lang magsawa sila. Kuya nga, kung may stalker di ba Kuya Bern, send na lang. Huwag na mag-stalk.
Ano sabi ni Kuya Roy? Out na ako paring Jason. Ate Amit, 12 na pasok, maaga bukas. Sige, Ano oras Kuya pasok mo Roy. Kuya Roy? Sige, Sige Kuya Roy, salamat sa pag-tune in sa, Salamat. sa live ko. Long Tingnan time, lang. Kuya Roy. Thank you. Long At time. try, baka bukas. Tuwan ko lang kung makapag-live tayo bukas kasi baka tumawa ng tumawa sa amin. May tahi na yan. Saglit lang. Kaya na ko muna yung ano natin. Lapit. Ay, sorry po. Init. Night Bro Roy. Again, bawas expectation na. Uy, si Ate Sara. Thank you, Ate Sara. Thank you so much po. Ayun. Yan. Hi daw. Ayun. Kuya Ruben, asan ka na? Uy, tita, nandyan Gcash ko number ko. Ahem. Baka naman. Sige, Bernard. Andyan pala yan. Andyan pala. Ang natin dito. Pareha tayo simple ng pera. Sabi kaya thank you. Mga bro, ingatan nyo si Miss Miha. Ay, naku, Kuya Roy. Patigil, Kuya Roy. May masasaktan. Kuya Robin. Yan, dito lang sa gilid-gilid, sa gedli-gedli. Sabi ni Kuya Robin. Nakikiramdam lang si Kuya Robin. God bless si Sarah. Sabi ni Ate Gia. Congrats Ate Sarah, marunong ka Rain na. B. Ay, andiyan Yun. pala si Rain. Boss Rain B. Silent lang siya. Kamusta? Basta ang buhay-buhay. Kinuha ko yan sa wallet mo, Sir Benji. May evidence of. Rain, hi, sabi ni Kuya Ruben. Hi daw, Rain B. Ay, nag-live ba si Kuya Rain B nung ano? Nung pinapalive ni Kuya Romel? Nag-live ka daw, Kuya Rain. Una ka. Bro Rain, hi. Boss Ate Amin, bro. Good evening. Good Bakit evening. late ka magising, Rain? God bless you all. Your Gia. Shouty. Sir Rain B. Oh, si Kuya Benji. Bro Roy, Ahem. 13 viewers hello. Silent viewers hello po. Lasing yun si Bro Rain. Bumalik si Kuya Roy. Wala, binalitan niya lang na Lasing yan si Bro. Lasing ba? Lasing ba? Saan galing yan si Rain B? Galing ba yan ng ano? Ano Bro Rain? Bato. Ready ka na? Madami pang opening sa DPWH Bulacan. Pasok kita. Sabi ni Kuya Bern. Kuya Bern, mega love shout out. Sabi Rain ni B, hello. Rain B. Di ako makapalipad ng Gcash sa Saudi account lang pwede. Ate Gian, hello. Galab siya araw. Ano saan daw na? Ano saan bansa siya? Ano? Thank you Kuya Ruben. Thank you Kuya Robin. Ah, Thank you so much. Thank you, Kuya Benji. Kuya Benji. saan daw bansa siya? Ano? Ate Francie? Hindi nga na ano. Kasi tinatanong nila. Sa ring bansa ika Ate France? Oo. Sa ano ata yan? Ano ba sa Arab country yan si Ate France? Kaya ko sarili ko Kuya Roy, huwag kang mag-alala. Sabi ni Ate. Yes, Ate Sara. Good night na rin ako. Antok na. Ay, Sige po, matutulog Ate si Gian. Ay, thank you Kuya Bro. Thank you, Kuya Nasa Boy. likod mo na ako Kuya Ruben. Thank you Kuya Bro Boy. Ruben. Sige Ate Gian, kasi 12 na talaga Ate Gian eh. Kaya Ate Gian natutulog siya. Eksakto ba ako? Eh, hindi naman eksakto kasi. Rain, mamen, sabi ni Kuya Papi. Kuya Roy, kabayan na galaw shout out. Sabi ni Kuya Rinby. Taiyanan ko, pakinta na ika. Say. Francie kayo. Ah, sa Ate Francie.
Baka nag-out na si Night, ano, Ate Gian. Ate Francie. Yung zero ha. Ate Gian, no? Yung zero daw na utang mo kay Kuya Papi, my friend. Night Gian, sabi ni Inom ka na Gian, inom ka ng gata. Sabi ni Kuya Ben. Robert, ako sa gilid-gilid lang. Ikaw sa likod ko ha. Sabi ni Kuya Robert. Lashing ang Pogi Rain. Lashing? Lashing na lashing yan. Lashing niya, ayan na. Tune lang ako. Mason. Ay. Di tinatanong nila kung saan ano ka daw. Kung saring bansa. Sabi ni yung taga Malawag. Night night now. Sige Kuya Roy. Salute. Always bro Robben. Sabi ni Kuya Ben. Sleep well, G-God. Sabi ni Kuya Robben. Twelve na ma. Good Hindi night everyone. Hindi kayo nahantok. 5 kasi yan eh. 5. Gigisingin ko siya kasi Zero 6. utang muna. Kuya Vern. Sabi ni Ate G. Bali patulogin ko si Ami kasi ano. Alas 5. Dapat gising na to. Hindi pa naman ako natutulog na hindi hinihelit. Charot. Kasi alas 6 yung ano. Alas 6 yung hatid ko sa operating room. Bye Kuya Roy. Pero dito Pahinga lang ka na, ako. Ate Rose. Oo nga. Dito lang ako Isang diretso siya. Diba? Wala na, di na ako makatulog. Ininom ko na. Ito rin yung Isipin na ano. lang yung mo dito. Ito rin yung pang pag-iising ko. Thank you guys. Ingat always and God bless us all. Sabi Ate Gia. Ilang percent pa yan? Kaya pa yan, 51 pa yan. Oo. Wala- Ako naka-charge ako wala eh. ng sound. At yun, si Jason na muna ang magko-continue. Uy. Change image. Sisibi na si Bro Born. Sabi ni Kuya Benji. Out muna po ako. Huh? Live overnight, Kuya host. Balik lang ako. sa 7 AM. amin. Sige. Sige po. Ano daw sabi ni Ate Kuya? Sara. Kala mo lang Bro Benji. May tao. Ako din mag-good night na din. Oh. Pero nandito pa rin si Jason. Tawa si Kuya Benji. Dito lang ako sa likod. Oh. Lawod na di pa ka mo natuturog. Good night everyone. Kuya Bern, Kuya Ruben. Natuturog ko Thank na you so ni. much. Pinapaturog ko na si Amita. Operahan na di Udma. Ate Gian, si Ate Sara, Mm. sino pa? Pero thank you so much. Ayun si Kuya Papi nandiyan. Kuya Papi. Nasa PGH kami ano Ate Francie. Sino pa ba? Si Kuya Rain, si Kuya Kuya Roy, Ma'am Maria J. Ma'am Maria J, si Ate Bidang, Oh. si Kuya Rene, Sila Ate Ching. Nandiyan si Ate Ching. Ate Cheng. Dito lang muna ako sa likod. Night Ami. Rest. Just well, sabi ni Kuya Barn. Wag mo lang ako, wag lang kita Kuya Bern mapapanaginipan Maturog. kasi ano, Maturog na ko no. matarog. Bye! Dito lang ako sa likod. By sampling. Parang nagkamali tayo ng lugar. Ay, itaas Yan. na pala. Magkaunti. Oo, napanood ko. Ano? Oo, napanood ko vlog mo ko first day nyo. So ito no. Sabi ni Ate Francie. Itaas mo muna lang yung Yung camera alin? konti. Yung kama. Sige ba? Dito Basahin pa mo ako. muna. Ano pa ba? Ayan. Work muna ulit Sir Benji. Sino pa ba? Hindi ko nabate. Dalawa. Pananaw. Siskid. Lasing na yan, Kuya Rain. Lasing. Okay na yan. Sakto na yan. Tinaas lang ng konti yung ano. Kasi ang acid ay pumapasok sa akin yung lalamog na. Nagkita kayo ni Bro Burn sa likod. Ilang ka na ba? Pahinga na rin po kayo.
Ako dire-diretso lang yung aking live para may kausap ako. Kailangan ko kasing bantayan si Ami. Kasi baka di makatiis to na ano. Baka di makatiis uminom ng tubig. Bawal na bawal yun. Hanap na ako. Bawal yun sa kanya. Hello Kuya Romel. Shout out kay Kuya Romel. Gising na si Kuya Romel. Wala kang malag. Season 5, para makapag, ano pa, Ano daw? Wala pa ng vlog mo. Huwag mo na ulit Sir Benji, sabi ni Ate Sara. Kuya buong pahinga na din po. Tayo tulog niya kasi lasing. Kami nagkita kayo ni Bro Born sa likod. O work from home muna. Ako. Si Ruben. Binabasa ko lang ito. Nagkita na kami. No Ruben. Kuya Romel, hello. Hanggang puno ka mo siya itong 3rd year na anniversary. 3 year anniversary. Anniversary pala ni Manny. Ano? Salamat kay Benji sa pangulay. Pang-tatlong taon na rin. Oo, ako na. Pizza sa is. Ay, hindi ka naman tao. Wala kami yan sa anniversary ni Manny. Oo. Matatagal kami dito. Yan na si Bro Romel. Bukas mag-live ako. Akyat kayo. Sige, anong oras Kuya Rinby? Bro Romel, yung sinaing mo. Sinaing mo daw Kuya Romel. ano channel mo rin? Sabdan. Bro rin sab ano? Ibabas ka raw ni Kuya Burn. Ito lang Kuya Papi. Okay. Hindi ko pa nachimpuhan si Bro Romel. Si Bro Romel lapit na daw monetize. Ano ma? Hindi makabiyahe ka, may follow up dito. Support niyo po mag-content ako mga fan. Anong oras yung ano mo bukas Kuya Randy? Matagal pa Bro Benji, sabi ni Kuya Romel. Papakulay kami Bro Romel sa'yo, sabi ni Kuya Benji. Kayo number 1 basher ko, sabi ni Kuya Randy. Di ba, ang bayas na basta papusog may kinbuhay si Manny, baka nakasulpot yun si Ton. Ang mga ni so yun na. Baka matagal lang pa kami ito parang kasi ano, bawal pang bumiyahe si Ami kasi baka daw sumabog pa yung eardrum niya. Yan. Dapat kung ano pa nung Webis pa dapat yung opera namin kaso nahudlot kasi may importante na inopera na may cancer na malala na. Kaya naging ano Webis yung ano niya opera. Ay mali, dapat ano Martes no? Martes pala yung opera namin. Tawas ko Benji. Kahit wag na Bro Benji, basta masaya tayong lahat, okay na yun. Sabi ni Kuya Romel. Bilis ng oras 12:14 na kaagad. Kami na lang pala ni Ami yung gising dito eh. Tsaka yung mga nag-ikot-ikot ng bus. Kuya Born, Cavite kayo diretso pagka-opera. Sa ano Kuya Born, yung diretso namin sa Santa Misa kasi sabi nung doktor paglabas namin sa Piernes may 1 week na ano na follow-up check-up. Mas malapit yan Santa Misa kaysa dun sa ano, Cavite.
Tapos tatanungin din namin yung doktor kung kailan yung pwedeng magbiyahe sa amin na malayo. Kung kailan yung pwede. Tapos alimbawa mag-follow up check up na kami. Kapag yung sunod na follow up check up medyo matagal-tagal, alimbawa dalawang mga 2 weeks o 3 weeks, baka dumiretso kami ng Cavite. Mag-grab kami mula dito hanggang Cavite. Tapos ako, kasi may mag-asikaso naman sa kanya dun sa Cavite, ako didiretso ko dun sa San Pedro. Mag-extra muna ako nagtrabaho dun sa dati. Okay, sabi ni Kuya Boy. Pero pag sinabi ng doktor na kasi mabilis lang daw yan yung opera kay ano, tsaka mabilis lang daw yan na na maghilom. Kaya pag pinayagan na kami na umuwi ng Bicol, uwi kami ng Bicol. Kasi yung anak namin, Bro Romel, hay, sabi ni Kuya Ruben Lipoon. 11 viewers solo. Ayoko makita kayo sa Cavite pag andun kayo. Ibig sabihin meron may sakit. Ayoko makita kayo sa Cavite pag andun kayo. Ibig sabihin meron may sakit. Sabi ni Kuya Papi. Bro Robin, morning, sabi ni Kuya Romel. Grimby, prayers lang muna for first recovery ni Ate Ami. Kuya Jason, may tulong po sa inyo. Opo, salamat Kuya Rimby. Malaking tulong yun. Malaking tulong po yung yung dasal. At bukas, pag kausapin ko yung mag-opera pa, baka makuha ko ulit yung video ng opera. Kasi nung nakaraan yung pag-opera sa kanya ng pulips, binigay sa akin yung video pero hindi ko sinama sa vlog kasi sabi nung doktor bawal daw. Binigay lang sa akin. Yung bali yung lang namin dito, yung gastos lang namin dito sa ospital na yung mga gamot na mga inuutos na binibili sa labas. Kaya kahit natagalan yung kasi mas okay dito kaysa dun sa probinsya. Mas okay yung mga doktor dito. Matanda. Rin kasama ba si Palawan sa family family problem? Sabi ni Kuya Papi. Tawa si Kuya Romel. Dan hinaan lang natin yung boses. Rinby, may tinatanong si Kuya Papi sa'yo. Wala na si Kuya Ho. Naka-duty na siguro. Ano? Hindi na ako makatulog. Ininom ko na yung yung kape. Saka mabibitin din ako. Mamaya magigising ako yan. Gising-gising din ako yan. Matulog ako pag pag nahatid na kita doon. Matulog ako dito. Saglit lang naman daw yung opera. Tingnan ko na lang. Sabi 1 hour daw yung opera. Wala na, bagsak na si Ring. 646 subscriber. 28 video. Lapit na monetize ni na ilang sinain. Kuya Romel, malapit ka na monetize, sabi ni Benji.
Ilang sinaing pa daw yung masusunog. Kaya sabi ko nga kanina, wala na. Ay sabi ni Ate Francie. Yan. Mm. Ilang sakong bigas yan bro Benji. Pero ano, mura yung mura yung bigas diyan sa Malaysia. Kila Kuya Romel. Ayan po, pwede nyo pong subscribe yung kundi punta yung channel ng ano na to, tita na to ni Ami, yung Francisca Francia. Ayan. Nasa ibang bansa din siya. Ate Francia, pwede mo rin silang subscribe para makilala mo rin sila dito. Parang malabo maging trust siya sa family ko, Kuya Papo. Sabi ni Rindy. Wala pa siyang upload na video, parang Jason, sabi ni Kuya Romel. Opo, di, parang gumawa lang ata siya ng channel si Ate Francie kasi alam ko sa Facebook sila nag-aani. May ano din sila sa Facebook. Si yan si Ate Francie. Di daw siya nagko-content pero may YT siya pang support. Di, pwede rin Ate Francie dito na ano yung magla-live ka. Kahit wala kang mga upload kasi sila po nagla-live dan sila. Wah, ala nga ako balita, masyado yata ako busy, sabi ni Kuya Papi. Ang support ko lang photo, sabi ni Ate Francie. Sim Kuya Papi, aray ko, sabi ni Kuya Papi. Pwede man Ate Francie, kahit wala kang upload, pwede ka rin mag live sa sa YouTube. Sa FB kasi lahat ng vloggers na sinusupport ko, sabi niya. O may ano din sila, may grupo din sila sa may grupo din sila sa Facebook. Ay, naka-subscribe na daw sila Ate Francie. Tapos subscribe mo din po sila Ate Francie sa nila, channel. Mga ano rin siya, mga dito rin sa atin. Pero mga nasa ibang bansa sila. Naka-subscribe na sila Ate Francie. Ano yung tita ni Ami? $50 pataas daw. Pwede na mag-live. Mga buraot lang po ako. Oh. Kasi sila din po sila Ate Francie, mga nagla-live din po siya. Mga ano po sila, mga mga nanonood sa amin sila. Tapos yan, nakilala na namin. Tapos pag nagla-live sila, pasok kami sa live. Pag di mga busy. Pasensya na Kuya Ramil kasi bihira ako makapasok sa live mo. Libangan lang namin ang white, sabi ni Kuya Romel. Pero malapit na rin ma-monetize. Sabi nga ni Kuya Benji, marami pang sinaing.
Si Bro Rowell, panoorin mo. Mag-live, di ka maboring. Oh, bilis magbasa ni ano eh. Bilis magbasa ni Kuya Romel. Talagang walang pinapalagpas. Okay lang parang Jason pagpasok mo mga sinog sinay. Detalyado. Sabi ni Kuya Paul. Pero minsan Kuya Romel minsan di ako nagko-comment. Pumapasok ako sa live mo, like, tapos yan, naka-play. Naka-play lang yung cellphone. Tulad nung dito, yun. Minsan nagre-replay ako ng mga live. Pinapanood ko. Tama ka Kuya Romel. Kapag mino na account ko, so bigo talaga ako kay Ate Bidang. Promise. Ando, sabi ni Bro Rin B, sabi ni Kuya Benji. Eleven viewers na lang. Tulog na si Ami. Hi, sabi ng Ate Francie. Ate Francie, mga nag-subscribe na sila. Tawa si Ate Francie. Oh, pwede kang masaya dito sa masaya din dito sa YouTube. Ako din Bro Romel, di ako nagko-comment sa live mo kasi hindi pa pumapasok. Hindi rin Kuya Romel. Hindi pa daw siya nagko-comment sa live mo kasi di pa siya pumapasok. 1 week na lang yan si Romel. Monetize na. Pwede. Monetize na yan siya. Kuya Romel. Back to work muna. 4 hours pa. Bunuin. Sige Kuya Papi, ingat po sa work. Salamat sa pag-tune in. Masaya ang pag-YT. Lalo't marami ang kaibigan nakakausap pampalipas ng oras. Tsaka dito, pwede ka rito yung kanta-kanta. Kasi sila sa Facebook po kasi. Yan sila Ate Francie. Nagla-live din sila sa Facebook, nagkakantahan. Salamat po sa inyo. Paano ko ba sila babalikan? Paano ko ba sila mabalikan? Ate Francie, pindutin mo lang po yung channel nila. Tapos may yung view to channel. Pag pindot mo ng channel nila, tapos lalabas dun yung view to channel. Tapos pindutin mo yung view to channel, pwede mo nang subscribe yun. Kuya Benji, hi. Huwag ka na mag-comment. Silent ka na lang. Huwag kang mag-alala. Malalaman mo pag kung nandun ako, yari ka sa akin. Okay, let me try. Yan, try mo po. Tapos kung gusto mong latest na makita mo, halimbawa sila, makita mo kung naka-live o may upload, subscribe, tapos pindutin mo po yung bell para kada upload nila magpa-pop up yan automatic para updated sa mga upload o kaya live. Tapos kung halimbawa pwede ka na rin mag-live, papasok din po yan sila. Dikitan Kuya Francie. Babae po yan. Rinby. Babae yan. Hindi siya kuya. Walang peace.
Gira na to. Lo. Hmm. Tapos may mga taga Bicol din diyan natin friends. Babae pala ate Francis pala. Oo, babae siya. Kaya tita yan ni Ami. Tsaka mas masaya dito, hindi naman sa pag ano, mas okay yung saya ano sa YouTube. Hello sa 11 viewers. Masaya talaga ang white, hindi ka nabuboring. Kaya kami nga, ganito, dito kami ngayon. Tapos pag wala ako, pero pag wala talaga yung pag-upload, tuloy-tuloy yung ano ko yung live. Para maka-update sa channel. Pero pag nasa pabahay ako, madalang mag-live kasi tinatapos yung ini-edit talaga. Sobrang saya ba kaya sobrang saya na sabi ni Kuya Bol kaya nasusunog si Nai. Sakto pagpasok ko nun eh. Ala yung sinaing ko. Kalimutan natin yung bro. Sayang nga nun eh. Kung nandun si Kuya Benji, nung nakalive si Kuya Romil, talagang yari. Then subscribe na po sa inyo. Sana wala akong malipasan. Yan, salamat Ate Francis. Yan, nakasubscribe na sila Ate Francis. Oh, masaya talaga sa white. Marami akong nakilala na mabait at nire-respeto ako kahit di ko sila kaedad. Love you all, sabi ni Kuya Renby. Oh, tama Kuya Renby. Saka sila sila Ate Francis, sila yung sumusuporta sa amin dito. Malupit silang sumuporta. Kaya kumbaga dito tulungan din, suportahan. Dito pa lang yan, isipin mo pag live mo na. Sabi ko yung yan, may pa-heart. Bye na mga bro, paring Jason, balik work na muna. Sige po Kuya Robin, salamat po sa pag-tune in at sa pakulay. Thank you po Kuya Robin. Yan. Pasok tayo sa live ni Romil Born. Huwag na sa Shelly, edad mo. Bro Ray. Huwag na daw isali yung edad. Hello, wag na bro Benji. Ay sorry Kuya Born. Ingat bro Ruben, sabi ni Kuya Born. Magla-live ka pa Kuya Romil? Gusto mo mag-live Kuya Romil? Para ikaw naman yung mag-live. Palit tayo, kami naman yung papasok doon. Habang nandyan si Kuya Born. Ano Kuya Romil? Minsan pumasok ka Ma'am Maria J sa live ko. Ayaw ko andyan si Bro Burn. Sige na Kuya Romil. Abang nandyan si Kuya Burn. Ano Kuya Burn? Palaibin natin siya Kuya Romil. Doon supportan muna natin yung
supportan natin yung channel ni Kuya Romel para mamonetize na si Kuya Romel. Iisipin ko na lang na pantay lang tayo ng edad dito para walang hiya-hiya. Yan, tama. Live na Kuya Romel. Yan, ganyan. Yan, ganyan bro, Ray. Message kita, Born. Pag live si Romel. Ayaw ko. Ayaw Kuya Born. Ayaw mag-live ni Kuya Romel. Sige bro, Benji. Ngayon sana maganda. Sige na Kuya Romel. Para ma-monetize na yan. Isang comment ni Bro Born, mag-end na ako. Para punta kami dun lahat. Magdamag tayo dun sa live mo. Kaya si Kuya Rinby. Kaya si Kuya Benji. Ano Kuya Benji? Live ka Kuya Benji? Ten viewers lang. Nung nag-live ako wala nag-views kasi umakyat lahat. Wala daw nag-views. Kailang viewers kasi umakyat lahat. Tawa si Kuya Romel. Pati sa Ate Bida umakyat din. Nagsakyatan pala. Punong-puno pala yung ano nun. Tahimik na dito. Mag-sit up din nga ako dito para makaakyat din ako sa mga live nyo, Bro Rin. Kanta ka rin Kuya Born. Nag-akyatan nga ang saya, parang video call lang. Si Bro Rin lang hindi umakyat. Mag-live ka rin. Live ka rin Kuya Born. Try mo Bro Rin ngayon. Ayaw ko gumawa. Wala ako pang laban kay Kuya Danny. O Kuya Born, bigyan kita link o pagdan para makaakyat ka din. Ano, live na Kuya Rinby? Live ka? Ayaw ni Kuya Romel eh. Para mamonetize na yung channel nyo. Matibay bahagdan mo, sabi ni Kuya Born. Wag mo na ngayon, hilong-hilo pa ako.
Nag-inom pala si ano, Kuya Rinby. Parang medyo ko lang nag-uusap. Open cam. Ewan na Kuya Romel. Para ano, kasi tulog na si Ami. Para magko-comment-comment na lang ako. Kasi ako na lang yung nagsasalita dito sa ano. Baka magising yung mga pasyente. Live ka na yung Romel. Antok na daw si Kuya Romel. Takot ka. Natatakot ka kay Kuya Bern. Baka banatan kang banatan ni Kuya Bern. Baka masipa tayo ni YT pag may nasabi ako against sa kanya. Hindi naman. Ang ano lang naman sa live sa YT pag ano eh. Pag yung may bata na nakahubad, yun ang iwasan. Saka may dugo. Yun ang mga bawal. Mahinga ka na rin kaya yan, Jesus. Sabi ni Kuya Boy. Hindi, palaibin natin si ano, si Kuya Romel. Sasakit lang kasi yung ulo ko pag ano, kapag matulog pa ako kasi ilang oras na lang naman. Live na Kuya Ramil. Ilang oras lang Kuya Ramil. Ngayon po importante ang pahinga dahil katawan lang ang pupunan sa lahat. Ay, naku. Saka ano, pag uwi na lang namin yung talagang tutulugan ko ito ng gusto. Pag uwi namin sa kapatid niya. Next year na lang ako mag-live para nakalimutan yung problem. Live ka na Kuya, ano, Kuya Romel para makapasok na si Kuya Bron sa ano sa channel mo para pag may live ka madali na lang yung ano, madali na lang makapasok para makasubscribe si Kuya Bron. Di ba Kuya Bron? Kahit hanggang alas 2 ka mag live ano na eh 12:44 na dito. Kasi di pa makatulog din si Kuya Bern eh. Mag-BP ka ulit Kuya Bern. Pa-check mo lagi yung ano yung blood mo kung okay na. Dapat sakto lang kasi grabe yung binabaan ng dugo mo. Ako nga dito nagpapa-BP ko pag binipi sa amin. Papa-BP rin ako. Okay man yung ano, okay man yung pakiramdam ko. Tapos buti naman. Nag-normal na pala. Kasi kanina grabe binabaan mo na. Kakatakot kaya yun. Mas matindi talaga yun sa ano. Mas matindi yun sa high blood yung low blood. Asa ka pa bro Romil. Sabi na Kuya Bro. Live na ba si bro Romil? Live na Kuya ano, Kuya Romil. Saglit na. Nagsimula ng sige na Kuya Romil. Mag-live ka. Antok na ako ba? Saglit lang Kuya Romil. Para pasok kami.
Ganon din yun. Pag nag-live ka, papasok din yan si Kuya Bon. Kaya tayo lang naman dun. Para makapasok na lahat dun sa ano mo. Saglitin kahit mga kalahating oras. Para mag-comment na lang, pindot-pindot na lang. Tawa tuloy si Kuya Bon. Sige na Kuya Romil, sit up ka na. Pasok kami lahat dun sa live mo. Doon tayo magkwento-kwentuhan. Hello sa 12 viewers, sa live viewers at sa 40 na nag-thumbs up. Thank you po mga pumasok. Yan Kuya Benji, daming account na ipapasok. Makita din namin ang mga Malaysia. Sabi ni Kuya Benji, sige na Kuya Ramil, live ka na. Sit up ka na, tapos sabihan mo pag okay na. At mag-i-end ako. Kasi parang nag-reconnecting na ako eh. Parang hihina na yung signal kasi naka-hotspot dyan sa cellphone ko. O para makita namin kung may malig. Kung may maligno doon sa Malaysia. Dali na Kuya Romel. Naalala ka pati din yung upload ko kanina. May nag-comment na may sumisilip daw dun sa bintana. Dito. Tapos nireview ko yung video ko na inedit. Yung may talaga parang matang nakatingin pero yung ilang. Kasi to eh. Third floor. Nawala na si Ate Sara Basher yun ni Kuya Romil. Ibabalik yun. Mga maya-maya daw babalik siya. Nagtulog muna. Cute po ng kilay. Kuya Romil na Kuya Romil. Doon tayo magpuyatan. At kalahating oras. Talaga ba? Ayan, makikita ko din yan. Yan. Para makapasok din si Ate Francis sa live ni Kuya Romil. Yan sila nanonood. Sige na Kuya Romil, live na. Oo bro boy. Ano sa 11 viewers natin? Seven subs na lang pwede na ako makapag-live sa YT Kuya Romel. 7 na lang na subscriber. Pwede ka nang makapag-live. Malapit na pala. Malapit ka nang makapag-live. Si Kuya Romel naman, malapit na ma-monetize.
Wait, pasok quiz ako kay Sisi. Subscribe ako sa iyo, Ray. Pasok daw ni Kuya Bern yung isang account niya. 13 viewers sa loob. Shoutout sa lahat. Ang hirap kasi sa StreamYard, mag-live di ka makapagbigay ng moderator. Ako di pa ako nakapag-try na StreamYard. Hindi ko pa na-try mag-StreamYard. Try ko yung dalawang ninja ko bro. Ngayon kung nakasubs na ba o hindi pa. Dalawa na ako bro rin. Subscribe sa'yo. Salamat Kuya Boy. Ito nakasubscribe to eh. Tingnan ko nga. Ito na. Yung ninja ko rin to na itong ginagamit ko na pambasa. Nakasubscribe na. Okay na kuya rin. Bukas makakapag-live ka na. Si Kuya Benji, dami account niyan. Ayun ba yung account nito na Kuya Benji na pumasok dun sa nung naka-challenge ako? Siguro 6. 6 siguro yung account ni Kuya Benji. Ano pa yan? May MacBook. Ito yung Benji. Tapos meron pa tong ito isa, Benji Fernando. Daming account nito ni Kuya Benji. Tubig naman tayo. Dapat ba may jacket para nakasubscribe? Hindi po, kahit di naka-jacket. Okay lang yun. Dapat suportahan kayo Palawan. Hindi kayo binigay. Nakasupport naman siguro. Ayaw eh. Sabi ni Kuya Mo. Ayaw ba? Malalaman na Ramil Ninja account ko. Malalaman daw ni Kuya Ramil Ninja account ko. Hello sa tulad viewers natin. Mga alas 6 may premiere ako. Hindi niya alam Kuya Benji. Sabi ni Kuya Randy. Di alam niya, no? Di alam ni Palawan na may account ka sa sa YT. Dapat sabihin mo. Sige na nga para may bro rin reveal ko na ninja account ko. Live na guys. Hindi talaga ayaw talaga mag-live ni Kuya Romel. Matutulog din si Kuya Romel. Ayaw mapasok si Kuya Bull. Tawa si Kuya Randy. Ayaw ni Kuya Romel mag-live.
Pa-jacket. Jacketan kita. Kapal mox. Ah, ito pala to. Ba't wala? Hindi. Ba't di maano? Ano sa kabila? Oh, ayan na. Kuya Bern. Okay na Kuya Bern. Naka ano na. Naka jacket na yan. Comment ka ulit ng isa. Pinangalanan talaga. Pinangalanan talaga ni Kuya Romel. Yan ling matagal ko nang alam yan si Kapal Mox Cruising. Kaya pa din. Bakit kaya? Like, nag-like na ako sa upload mo, bro Benji. Yan, subs lang. Yan okay na. O nakita ko rin yan dun sa ano, sa live. Sa live talaga. Kasi napansin ko nagpakulay po yan si Kapal Mox doon eh. Ano? Sabi nga, sino kaya tong Kapal Mox na to? Nagpalit-palitan sila nun. Nagpakulay muna yung ano, si Kuya Brol ata yun eh. Kuya Brol. Wala pinasundan ng Kapal Mox. Hello Ate Francie. O nagpakulay pa yan, sabi ni Kuya Romel. O sunod-sunod yung pakulay niyan doon. Tapos napansin ko yung pakulay na kulay ano, na kulay green. Nakako itong Kapal Mox na to, si ano to. Nagpalit-palitan sila eh. Si Kuya Ruel Juliano, Kuya Brol. Tapos ito yung Kapal Mox. Yung Asapit Apromel. Usapang Arabic, sabi ni Kuya Benji. Okay, Benji, tuloy mo na yan. Certain viewers alone. Nag-iwan ako ng bukas, Kuya Benji. Sabi ni Kuya Rinby. Alin yung ginagamit mo na ano, na ina-upload mo kaya Benji sa ano, sa YT? Ito bang ano, itong Benji Fernando Z3B? Yan ba yung ginagamit mo sa YT? Okay na, sabi ni Kuya Ward. Si Ate Maya rin. Hi live, sabi ni Ate Maya rin. Hello. Yan, taga sa amin din po yan si ano, yung Mayaris Florentia. Taga sa amin din yan, sa lugar nila amin.
Ah, yan. Yan, may jacket ka na, Ate Mayrene. Thirteen viewers low. Pwede mo silang subscribe, Ate Mayrene. Tapos subscribe din sila sa ano, sa account mo. Pag-una ko ang padiso. Dati mong white. Oh, ito pa yung ano, dati kong white. Ate Mayrene. Uy, Mayrene na dumating from Jupiter Maris. Bakit ngayon ka lang dumating? Sabi ni Ate Franz. Welcome, Ate Mayrene. Yan. Kabarangay niya na ano, ni Ami. At kamag-anak nila. Nasa ibang bansa din sila. Salamat sa ano, sa pagpunta niyo sa live ko. Welcome ang lahat sa live. Mas ito Francisca na uri ko. At may mga taga Bicol din dito na taga Malawag, may taga Nabuwa. Bro, Romel, saan ka na? Magpapaturo pa ako paano mag-sign. Hindi ako makakomment sa upload mo, Bro Benji. Ito yung ginagamit mo kaya Benji na ano, na ina-uploadan pala. Ito main ko. Itong Benji Fernando 2974. May bawal dito bad words. Sorry ka mo Jason naman. Nasa PGH kami Ate Mayrene. Ano kaya Romel, naubos mo ba yung tutong? Nasabi PGH po kami. Opera ni Ami bukas sa ano, sa yung earth niya. Alas 6 yung opera ni Ami. Gaano ba kalakas dapat apoy? Sabi ni Kuya Bro. Sa Manok Brewing. Kuya Romel, papaturo daw magsaing si ano, si Kuya Bol. Salamat kaya Benji. Alauna. Sana maging successful operation lang. Oh, ano daw? Mabilis lang daw yung opera. Mga 1 hour. Isang oras daw yung opera bukas. Alas 6, mga alas 6 gisingin ko na sa amin kasi pwede na siya mag half bath tapos toothbrush. Kasi mga 6 hatid ko na siya dun sa operating room. Tapos Biyernes labas na raw kami dito. Kasi di pa kami makauwi ng Bicol. Walang jacket, nandyan ako bro rin. Baka makilala po sa live ni Ate Marge. Dikit ko sa inyo. Thank you bro Benji. Ay, salamat kinarugkahan, sabi ni Ate Mayrene. Nung ano pa kami dito, like na ako Jason, sabi ni Kuya Benji. Salamat Kuya Benji. Nung linggo pa kami dito, Ate Mayrene.
okay lang yun, Kuya Romil. Trip pa naman ni Kuya Brol yun. Bilis mo ubos ng load. Naka-isang upload lang ako saka ngayon nag-live. May text na kaagad yung load. Bro, rin. May pa sit-sit pa si Kuya Romil. Salamat sa pa-heart.